Awal man daw ako tan. Napakal man ako. Bakit ka nang baga? Hindi na pa man ako sa. Magas ko si Sige. Duli ka man eh. Wala na nakonta. Ang tuwa ang tiyan ni Daddy na kandat dito na dito. Ha? Tiyan ni kandat dito. Si Trisha, kuwanin ko naulog sa kali. Ano video ba yan mo? Wala kang kali. Paano? Napawag yun ang mga video. Ako na kapag yan ko, ayan o. Limang! Lupa ako bibig ko na ba? Nini, di ba akong pangahaw? Ano yan? Ikaw. Iwan, mo? Ako na kabayan. Pamagit ako ng pira. Ano? Ako lang katahan talo. Nakausigig mo na rin daw. Nakasaya ko. Baka tuglay pa. Paglakan mo ko. Lang, ayos ba? Wala masigo ba? Masigo. Walang Now, then you ako sa gunayo. Dot. Dala na. Ano pa eh? Ano pala? Ako yan sa mga. Woo! Kita na yun. Yung ano, tiraw. Nakakawa na. Sigurong tumupal daw. Oo. Sulit! Ang sarap boy. Hindi kami magkakate. Ang sipin ko din na nyo. Moto, uling lapit ko. Yan, alam na ito ka. Ha? Hindi. Ayun mo. Oo, nagpata. Hindi na video. Wow. Ah! Buwan saro. Kaya saro? Ako ka lang na. Ano mo na daan? Ay, puta! Ah! Hindi pa sila sa taas. Oh. Ay.
Ay, ay, ikaw kasi kung bayan. Yung sultan. Ano, Chay? Ano ang gawin ko? Sabi. Bakit ulit yung tulong mo? Ano? Ano ba ito yung tulong mo? Bigyan na nga kasi ba bro? Hindi kakaon. Mas kinakulit, bakit yung mga timakan? Ikaw ba? Ay, kita lawas beso kayo. Yun ito. Kasap na. Brade. Pero, dalawa. Kapilangin natin. Wala, ako na sa mamanya. Dahil, pag pinauli, sabi niya, hanggang pauli yung gasa. Tol. Sabi ko, ano, di mo magpabulit sa mama niya. Wala ko kasi doon, di mo to. Kaya ginagawa ko sa mama niya. Paano kung gating ganahan? Paano na mga ano sa yung gating? Galing ka? Ha? Galing ka? Lumigat ng gas. Ikaw ang angkat ng migas ng gas. Ay, man, si Kali. Inirelate ko lang na rin. Tama eh. Kasi kung po ka magpapasama sa gating ka, ako may gating ka na daw magagawin. Siyado doon, makapi ko na ng kawatawan na
siya ngayon. Hindi na to. Ang na, nag-update sa kanong, may update sa kanong. Daw po kanong, pinapakalatak ko na po kasulit. Pagwan. Ito ba? Gusto ko niya pa na ako dito kasi kusulit. It's a beautiful day. It's a beautiful day. And morning I wake up in the face when you think about it. Parang ako talaga sito. Ako dyan. Toy! Nanispino daw ako ng taxi 60 ka. Toy. Ano po man? Binotong ni Pito ko man. Turulog na sa balak ng kita. Oo mo. Ay, di man agad. Yakubad na siya. Ganti ka na lang. Ay, nag-uura, nag-iinit. Game na. iPhone. Kumana na yung take mo. iPhone. Ay, take. Ako, ay, po. Apple mo ba lang? Yung Ang apple sa pagkaw na dito ko. rin. Ay, kung baga ka lang po. Ay, SD ko lang. may apple daw. SD. Ikipisin mo ito. Eh, kasi noon, pag ipapahingot na rin, mahal siya. Ay, ko ba pati ba ito? Kami naman yun noon. Hindi, di ba pili? Mali ako. iPhone. Alam ko naman pa yung ito. Baka mapa yung system sa akin na nakahubog. Sige na, yun. Iwan yung mga baby. Kaya ito paano nga, hindi na kaya alam yung hindi. Hindi ka muna yung gobi na kumakain. Kasi Andy, siyempre. Pero alam mo po po yun na may pigarap si Natin Card mga ulit yan. Alam mo? Pero bigla yung po siya kapag Ha? iPhone? sino yan? Hindi ako GBO. Wala ka man nakita si Card. Bukan na ito. Word. Sino Jake? Word din na. Yan mo po isa ko na. Wala ko na ako boy na ako na. Boy. Yan sa una, nakawala na ako sa may TV. Wala akong kamo nakita mo. Tulog ba? Tulog. Lapa, ulo. Ako yan ano? Paano ko? Paranggo ko. Magis ka man talaga eh. Oh, my. Concept, ano ba ito? Oo, masayo ka na lang. Gino ka, Jake. Ito.
Gigi. Ayaw, di ganun. Ayaw, Ayan ako. Ano ang pangarap? Ano project? Tapos na pinagawa. Sino ba kung ano yung ba yun ang banda mo? Yeah. Dito ko ba na dito? Para sa naiya ko kung yung kuya ko. Kaganan mo, Mayor House. Kapalik ka. Iyo ko idibuto. Ha? Ah. Oh, anak gua, gua mga retrieve ko. Hindi mo na ba? Mau anak ko na. Hindi ako Gigi ah. Araw, sige, nisutang na ko ini. Mau pa na.
Ika daw sa inyo boy, so ano ko sa tindahan ninyo. Ito sa mga tig. Sa tindahan ninyo. Ako na pinakal ko boy. Hinapay yan tig dito sa mga tig. Bayad dito boy. Tapos laga na tignan to sa kasik. At nasa to. Huwag na din yun. Hindi mo na ako yung mga may sauce. Oo. Sige, sinabawan mo lang. Ang kaya, Jake? $22. Have a nice day. Open man sa to. Ayun. Bigyan lang daw. Baka yung ba? Yun daw ba yung gitna? Yun. Ano naman? Ay, wala tira pinapanood. Mabait na yun. Ako na. Wala na kahit hindi ko. Sabi ko, ano luto? Ako lang butuan. Ay, siyempre pag ano. Alin pa tabi ito sa tawag? Eh, mga galing mo ako. Na, tigi ka na. $11. Have a nice day. Eh, mga. Lipatan mo ako tataw ka. Tataw ka. Sila mo. Ako na wali pataw. Ulo ko. Computer 1 and computer 2. Change places. Lapin ko Computer na. 1 and computer 4. Change places. Wala, kasi bago magpiso ng hayop ka. Oy, Ang bakit sa call? Open din sa to. Yung butot na. Marami sa kamot yung sa kamot ng boy. Papa, ano ba sila kung kaya makapera ka? Kaya kita to. Ha? Parang sa tabi din sa call. Ay, makapasasal. Hindi ko kaya lang tayo. $1. Have a nice day. Ano dito? Ikaw ang kasal. Nag-cycle.
Darn. Ang tatay ka nag-ulit, Ray. Wala na, nakakapag-sakal kung taro. Yung basura mo po, pwede mo pa. Mapapalit ang team. May black and Pakipagpati, ano. yan, ako hindi na ikinito. Pero, 75 marami. 75. paano dyan na? Relax na. Black man dyan na. So, pagbango black parang hindi na po daw ang Yung ano siya, dyan, papalitan mo ba ang email? I-verify mo yung email. I-verify mo ito. Ano na naman, papapalitan mo Hindi ko nga nag-update. kaya Papapalitan mo din, gamit ko daw, April 28. Then naman yun, February talaga. April yun, sa kapit. araw-araw ng ibig. Kaya po na ibig. Oo, wala. Ang ganda mo ng black. Ang kapatid sa nakakita ka namin. Hindi ako makakapit. Bawat Lapin mo to. Hindi ako lang ulog. alugin kami. Wala nga, nakakalimalit ko nga. Luwasan na ito. Wala ka chat ang mga Sita mo. At tabong ko penis sa kuya, no. ay 15. So yun itong nahang 71, ay 61, no 60, 30. Salamat ka na. Salamat ka na. Bakit pinatili? Tagsa.
Ano? Hello? Hi! Yan si Tabs. Ano ba yan may mga Facebook? Uy, bakla! Ay, insane. Taro ko. Tara, ako, Tard. Tard. Hindi ka, ano yun? Hindi ka doon. Matulog! Tinanas ako. Ay! Tena, gamit ako niyan. Para sa nangan ng mahaba. Ulitin niya taluminog. Ano yung Robert na dahil ano? Oo, sa Tumang ka sa sa message yan. Gusto mo na, Sige na. kasi may hiling ng Paulo. Aray, Ine? Mukhaan yan, isa ro. Ipak nyo. Ba? Oo, di pa mo. Oo, wala man may nag-ano mo. Uy, ano? Ako lang. Nakapray kaya nga ako. Pag natapula, ang katapuan. Uy, ano? Ogs, wala ko sa ito. Ano yun? Hindi na, hindi na. Ang hayop na yun. Alejandro, siya na. Wala lang. Ano yun? A-L-A. Lahat. A-L-E. Hindi na, hindi na. Ang hayop na yun. Dapat maligtig. Like, Hindi ako maligtig. Sean, Sean. Wala na pag ano ha. Kayang hayop. Sige na, ako talaga. Ano yung ano? Ay, kitsi. Ang pinik. Payo-payo. Lang, simuli ka lang mo. Gusto may bubo. Wala, nagad na ako. Iyad ko pa kasi Chico.
machine. Yan, magana, sabi na siya yung mga. Di ba na ako? Yun na, yun na. Hindi pa taro. Quando ka na dito, Dua! Yung wala ka na yun. Ayun. Sunod ka na? Ngayon ka. Ngayon. Wow. Yes. Yung langit, hindi magkano, hindi magkano, hindi malaki. Ay, di, Tangaw, video. Gender blocks ka. Hindi mo gawin dito yun. Bago ko. Yan na. Lola. Oo. Ikaw ang pamilya mo. Ano? Models mo. Hindi. Hindi na nagawa ko. Uy! Ay! mga sipin-sipya ang kon. Paano kung ginagawa? Ang lakas. Makagiging si Boy. Ayos nga. Dapat yan ako pati na ngayon. Hindi pa sa sila mag-alay yun. Ano, ginagawa. Pati ulit ako. Eh, Mag-station. Ay. Ang mahal. Utang nga yun. Papungan pala gano'n. ang pagkat ang pagkagawa.
Wala saan kasi mang diwa. Gani sila ito. Ito lang ang nilun lang. At naano ako dito. Hindi naman bawas. Ako lang pagkakas. Kasi nakayaw din yung magkakawa. Kaya nandibiling na baga. Pag sa matching up tapos pag makakawat, pag trabay na paglakas. Kasi for statistic, napalit mo makakawat. Alam niyo na mga ito. Bukal kan depende ang depende. Ayos kaya biro ko deke raw kaya seka ko eh. Ang panahon na buhay nga ito. Split with yan po po siya pinati. Ganyan kadulo. So, open na ako sa puso. Tulad sa sumang dito. Alas 10 na ako nagtatangay ko. Alas 10. Ay kamay, karas ka to, ako na ito ro. Hindi na, hindi na, magpinapadao. Bigyo, binapadao ko. Computer 4.
Connected. Computer 4 has previous version. So, kung lang ginagawa, pag bata ko, daw na sila, may dalang lechon. Oh, dinamawang suwayo. Bilo. Oo, so, mga ano na, mga, may ano ba, may lamang magagawa ka na wala. Tapos may, uli, bilang, Ang tago. Simba tayo. Tindahan sa O. Ano password? HD. Sa bunga, mga diyan, Aray, titine. hindi ka nag-iba. Oo. Ano password kayo ni? HD. Precious mo. Precious mo. Yan. Ano yun? Aldrin? Aldrin? Welcome back. Gago. Wakta? Uy, ka baka Ano to? bakwa ka ni ano, snake, pero kaya kung ano yan. Baliton. Permanent yun. Alin dito? Permanent. Oh. Permanent an? Oh. Ganito, ay mabaga. Resto ba yun? Ano ito? Wala na ako dito. Dua pag ano, pakan. Taste, tinay. Yung permanent. Permanent na, VIP. Oh. Ito tama talaga? Ay, pagul ka ba? Papish ka naman. Ginagamit ka ng pinilis. Connect ko ba? Pagul ka ba? Bakit ka ba? Sabi, ano yung VIP na sarap yun. Ano daw sa inyo maglawog? Kung ano daw sa iyo maglawog? Siya magamit. Bakit ano tayo di ko nag-door? Sana si Butong. Pagbuton ko? Ikaw makikuha, no?
Nagtatawag ko nga niyan. Ano ko po? Ito ba, wali? Yati, ako na yung text. Mura ganyan eh. Bato mo, amin. Ano ba, may kapit dito lang. Ako yung nasa lang. Ano ba? Pinatawag. Ano ba, ano ba? Gusto alas 10 ako nagkatulog. Wala ko eh. Kasi nga, alas 10 na ako. Kung ako kingalit, so ano kung lokal kong arting hype. Ano magkana? 5 days? Wow. Nakagdag ko balik, nakagawa ako ng sento. Piso ay, ha? Diba ako 5? Sa pag-iwan ako. Inay! May bago iyo. Turo mo ko. Ang inang gago. Sakit. Ay, hindi kamot. Kamot is kamot yun. Oo. Hindi ko gano'n yung muti. Hindi ko mga you know. Dito. Ayun. Tapos gano'n ka muti. Di. Oo. Di mo naman na. Ang sarap. Kaya yun nga, kung nag-librado lang kayo, may masawala kayo sin. Gago ka kaya. Lord na. Uy! Ordine! Sus! Sus! Balik ka lang ba din yung laro sa musun? Okay. As no, O sana, minatingnan. Ang ayok. Yakon sa natingnan. Pinagtakang motor siya. Isip Tao yun. dito. Isip me. Uy, napali. Ay, puta, may tissue. Yes! Nice! Ay, kiss pa nga.
pala. Ako yun! Sa ko yun, nagawa din mo yung graduate. Graduate. Ano ka nga isip ko nga? Iguam ako. Parang pagduwa ng disco ko. Wala ka rin dito. Bulak. Bilis pa lang. Sila pa. Kumigit na nga yung sila pa. Diba, mukha nang ikot nito. Ang sana. Para mag-share. Ano? Ano, may tatanggupin ka. Sa ngayon, Oras pa mo. Bumalik ka na alas 11. Ano na makinig ko yun? Kuya! Ating palibig! Dito mo ang balik. Aking pagkila naman tayo. Maganda po! Dito lang ako po! Lugang ko niya eh! Lugang ko niya! May ano kaya din may albag yung ang gino dito. Wala ka pa sir. Ano pa ito si Rox Matiche? Kuya, kaya ni makagabot? Long. Magtaba. Hi, magtaba. Masuga nga yung may tutok. Katulak mo sa tutok na masag. Tapos ano nga yung mushroom nga, hindi lang tayo yun. Magago. Ayun, alam mo ito mga kaspagi. Mushroom. Tarong kulay. Ang kaya kung kalaban ni si Iro, tapos si Monique. Si Monique Iro, si Masinga daw. Kasi, sweet talaga wakay ako. Kuya, bakay ako ng maraya. Hindi naman nalang isugit ikaw. Kuya, ako yung live ka, marang na. Maduwang ka na. Balik-balik ka mo sa tubo. Pero hindi, hindi ka pa makako. Nagkabak mo ba mo lang? Di magkatawa lang. Yeah, ganun! Ako, kahit na lang po ito. Bakit hindi mo lang Parang yan. Ulo ba yan? Ano ba? Parang sport ako. Di ba ako pinati mo? Di ako naman ni ano? Inag. Ayun, ulitin na. nagpawalat Dapat ka? tumang. Nasaan? Dog, nagpawalat ang dog.
siyang Kung ba ito? asing po. Asing Buwan buwan? po. Asing po. Jis. Ano na niya, Gis? Sila po. Tangan kasi asing kuhan. Ginawa. Wah! Hindi, okay. Isa ba? Ay, ano ba yun? Naabot ako nga yun. Lang ko daw yun. Ano man yung kanta nito? Kataw mo lang. O ano ito? Susuano ba ba? Ay, na kayo. Kuya, kung bilang mo tulo, araw. Hindi mo ba ba? Dua. Nasana ko. Nang ayos ka. Kayo ka na. Magkala ng papakalta nito. Gagawin lang ako ng date. Ako na inagkapa mo na. Ano pa ka doon? Kung bigla. Tawag ka kita tawag. Ha? Bilang kita. Ang daw. Kasama mo ako at kasama rin kita sa hirap at ginawa. Ako'y kagabay mo Buwan ako. at may dalang pag-asa. Ah, Mamutin siya ay ating iba-iba. Kaibigan. Utang ang nakalipas. Nak! Bilang kita mo, ang biwan.
Ang sama. Ang pinapay na dyan. Ang magali. Marami bang Ako makatipari tapos lumipad dito, no? bakit at di VIP bagay ko. at nasadarang bigla sumulong guru ang Huwag ka naman yung ticket ko. Ticket ko. Ticket mo, ito rin. Condator ka, ano, hindi ka, no? Condator. orang undang-undang Ano? Apat na lang, Hindi ang pala mo. Hindi kita sabihan. Pero maganda. Wow! Oh my gosh! It's hey! Ano? Ako'y karamay at may dalang pag-asa. Limutin siya, ay marami pang iba. Kaibigan ko. Kaya ka. Bo, ay, Bo, bali na ako, Bo. Ano kita mo ng anak ko ba? Nagpawalat ito. Ulit ito. Sumago yun, nagpawalat ito. Ako'y karamay. Yan din niya. Ano ba yung pag-asa? Ano? Pag gano'n, subscribe. Hindi na. Wabo, kuswa. Niyo. Kasi niya, ano? Kaya, Tama naman yung Pepe. At may dalang pag-asa. Liso na ay marami pang ipon. Sarap sa Angkalaba. Ayan. Gusto nyo, buhay po. Buhay po. Kita mo? Gana dahil din. Ikaw kaya, hindi mo? Hindi ka na ako, tapos video. Tapos ka pa dito nga yung... Hindi ka na. Wala, baka patara. Hindi ka video, Dre. Hindi, uli yung... Ako dyan, ako na dyan sa Dre. Yuri. Ay, dito. Ay, man. Wala mo na sumbi. Age na. What? Hindi ka na Age ka na. Kung kakaya ako sa age. Kung kakaya ako sa age.
Oh, pati ka na. So, gadan. Langang na yung gadan. Ibo. Nakasumpi yan talaga. Wala na. Pero, balik ka mo. Oo, ano pa sa likod pa doon? Walang bata. Ayun. Na-apply. Na-apply si Kapa. Pamatigin mo. Very good. Hindi ka. Yung sa mga babo. Eh, mananahin ni Juan. Yung sa mga babo. Maganda na mo. Wag! Sabi mo. Hello, hindi nakakasakat. Ay, puta, inaubos na sa cage ko. Hindi ka naman dapat tatakbo doon. Ano kaya pa? Parang hindi naman sabi ko. Ang ayos kayong ribin na nalabaw ng ano. Parang ito pa. Ito yung ganun kasi. Kasi mo pinakamukha doon. Wala naman mo ito. Tawa ang bari. Bakit? No? Sos, baga si Dilay. Okay. Madali yung kamusapin mo. Sa likod. Maganda sa ito. Oh, di ginaw. Kaya sa likod, lagi siya pagkasa na. Pagkita ng kapit siya. Abangan mo ka mo. Nasa ito nagkaaral mo yung Hindi mo na kaya pagpadilong ko niya mo sa taas. Pakita ba din din? Then, Mike, ako na magbabalo sa iyo. Magsaksak pa na kami. Kita mo kita mo dyan, eh. Saksak mo ko ta. Kristiano na sa naman ng hindi pa na. Ako pa. Ako din lang. Pinagilok niya sa likod din doon. Pinagilok niya sa likod. Saksak, para saksak ko. Saksak ko na kaya lang sila. Dua ay patulo ako yan. Let's go. Kaya kipon mo yung manikat, kausap pa lang naman. At saka mag-gino din. Layo ka sa akin mo. Oo, sa Spain.
Kaya ko mo, ano dito? Uy, likod mo! Wala, baga sa'yo ang mga. So, makapot pa ito, wala. Sabi ko tingin nyo. Kuya mo. Bakit mo siya ulit? Iyo. Ah! Tigil, hindi ka matigil mo. Tigil, ikaw na, alright, katigil ka. Di ba niligid? Dali na. Di ba naan? Dali, tigil ka dali. Ito mga ayo. Hindi ka siya makanak. Utang ina. Rayo-rayo ka pa. Aray! Ako na nga, tigil na ako. Ayoy-yoy na. Kami, madirindi na kami. Kaya ka, Brad. Conflict kayo. Di mo pala ako sa likod ni Luna. Saan yan? Pag doon, makapasok. Saan yan, ano? Yung Bigol Store. Video na, ano? Minsan matagal ako Yung Matador. Dito. Yung Matador, yung 14. Hindi ka nabutog ka kasi pupuloy. Hindi mo na ako pero percent. Ano? Kita ka mo. Double tap ko sa natin. Ano? Video to 2 beses. Kita ka mo. Kita na, ano? 98%. Na. Diyo, sigurado? Hindi ka. Ay, dali ko. Kita, boy. Bakit na 10% out? Pwede. Kik. Yung lali. Ang pansaro. Kita na ang taro. Kita na, ano? Dali, tapos na, ho. Ay, yung sarado. Kakawag ka? Saan po? Naman isda ah. Ano yun po? Niya naman eh. Ano na? Dahil naman kaya. Uy, kondisidilan, tarawan mo, malayo may trano. Ano? Nakangayip. Kondisidilan. Ano na, kang kumay trano, tao. Hindi nga niya ano sa kalaban. Nakalayo. Patay, madam. Kita ka mo dyan, ano? Lord, ako. Ito mo. Deny. Ibag mo. Ubo yung magmiliyo. Baka tapos ka, magkika. Ang nawag ako sa duwa siya sa bush. Tapos yun, may kawaran sa ano eh. Yung siguro na ano Hindi mo siya. Ay! Ik.
Alert ka mo. Oh, ayun ko. Harap lamang. Medyo takot ako. Bakit mo to? Hindi ka kaya Uy, Juan! Nice, hindi na. Seven. Pasukan na dito yan. Hey, magtiti ka, Jokay. Hala, sumigaw mo ka mo. Susi, nag-ikis ko mga kapitan. Kaya naman inikis. Naginig pa nga isang fruit. Fruit pa siya. Yun, inikas niya na. Ano din, may kanakay sa? Kaya ako nalaman ako, nagkakawat na nga na ako. Paano nga siya? Masuro ka. Sa ulo ko sa. Oh my God! He's there. Puta nga, in-stay ka na ko eh. Just stay. Stay safe. Ayan na, siguro kung natalit yung sa ano, lalaki. Eh, Wala, nagkaliang po mga kapatid ano na. na, watak na. Totoo, ako lumayo ko. Pag mukha ka ma, dumalatipid sa mga. Tama sabi siya ka lang, nahilig ko mo. Sabi niya, dumibili lang ako. Eh, mabaga. Natanda. At nasapor, tayo lang tayo. Magsasabi siya po. Nakapasok ba ka? Teka, ma. Six, 50, 7, Ito mo pagkamaw. Ito mo pagkamaw. Tapos, ano kaya ito? Nagagda ka, ano ba? Tapos, nagkakarang grad, di magkakagyan. Malipat ako. Makamot ako. Malipat na niya ako. Yun. Doktor, para malipat ako. Parang, kung may mga Kailangan para. Balik ano sa iya. Ado. Hindi man siya nagtatanong ng ano. Bakit ano warang gusto? Parang daw pandu. Tapos, ito pala. Bad manjan. Ano na nila para ilang kali ko na. Ay, ganda dito. Naglig na ako, nakikita ko yung Facebook. Naglalag. Yuwa, everyday. Ano naman ni... Utang
Kaya nag-play ako. Kaya kasi bago nag-ano ko, ay nag-vlog ako. Gina! Dadalhin kita sa... Ay, ako. Pagkatulog ko din. Kaya nga yun po. Huwag talaga mic mo, Pinoy. Pag-sniper na ito dapat. Ay, ako balik kami sa Sandro. Ay, punta na si... Nainanin mo kung sakat. Mon. Sige, sakat na lugod. Ay, pakulay ka na yung pinig, ha? Ina, pasunto rin. Pero ang isang display ka sa Ay, kasi mo rin, eh. Pili ka po tayo. Ako rin yung sa... Ay, na. Pupunta ang kamay ka. Meron ako madali kayo. Wala ko! Ikaw! Ay, paano ako? Kasi... Wala lang ngayon. Ay, kain ka! Wala ka. Wala ka na sundin. Ay, ina. Kulang ka sa ako, dapat ang puso. Ako bakit? Ika. Mabigyan na naman. Ano na ka ng ano, surbot? Wala yun. Ito. Take me home of all. Ano? Ano yan? Ha? Take me home of all. Yun lang. Yan. Kita tugtugod yung mga duman. Hindi na ito singayo. Wala, hindi ko na. Yan, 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 yan. Hindi mo talo. Kanya lupa na. Ay. Yan, yan, yan. Huwag mo yung malita ka. Oo. Yes. Samay sa Indo. Sabi ko, ano yung raw ito? Paano ko? O ano ito? Kanya, yung ano yung gari ba? Ay, patulog. Ito doon pala doon na sila. Doon sila tapak. Dami yung mga ano dito dito. Ayun na. Ay, mamuro lang. Kaya ang ano. Dati 3% pa, magsulo. Uy, cellphone mo. Ano? Dati 3%. Ito 19 na. Grabe na ako natin sa kahit na. Sabi na namin, bakit na nga, yung bukas na. Oo.
Ano? Yung ano, siya nga, ano. Ano, itong babae na. Parang yung hindi mo. Seryoso. Di ba mag-isa rin kaibigan? I love you, mahal. Same age. Same age. Ano? Di ba kang focus? Sa mga mata, di ba kang... Ano sabi? Kaya kayo may pinag-ibuhuli. Sabi, ano gani? Ang dami ng Ha? sabi, bigyan ka. Ako na ako bigyan ka ano yung mga wifi, mga ano ba ganito so ano may ano. Ano yung mga wifi. Sabi, hindi siya. Kasi one ano Nagiging mga tanong yung mga wifi niya. Dapat ka na yung iiyak na siya o Gagawin hindi ka ano, CBC. Masabi, siya sa division na nakarakan. Ay, dugay kay CBC flat o obra kayo. Yung ada yung. Pag nagano na, pag nag-15 na ako, Baso ka pa. hindi na, hindi ko pang, pag ako, ano siya, Abri ka pa yun. Abri ka pa. may dolo, makasaraan. Dahil pag nakakailog, pag nakakailog ako ng tao, sa ako. Kaya lang kami, Ano mga kumaya, natin kung nakakaano. Ay, isa ka na. Ayaw. siguro, ito zero, ay malakay ka, patigilin mo na. Pero, may isiwan din kalangay. Para talagang, kagalaw ako sa ano sa'yo, may lahat. Kota, init ba yung kawat? Parang palit pa kayo mga yun yung mag-escape. Pag ako tao, dili ko yung nabuko. Iyak pa daw. Pero kung nabito dito, Kaya hiling mo daw sa kawat ng Bruno ko. Ulit akong gulo nung nagbe, pero hindi ko makulog. Makulog ulit. Yes. Kung kanahin mo, mas Bruno ko nga. Kapapil mo ng kaap. Kalaban pala. So, hindi man tao parang mo siya mag-trade. Oo, suling na ipis ko. Duwa ba sa ro? Ganun ko pa sa uwan. Hindi man siya tatawag mag-alali. Hindi man kaya mo nilako ng kurso. Dahil may tumalo yung pa mag-record na. Luwa. Kaya ko pa ako tayo magalang dito. Ang pinili ko Nagban ka kung paano ito? Di mo may kumorag ito mga tapar. Ang sa laon first liquor na high. Now dyan sa liquor. Pamamay, ako sabi pa koron na kuwali. Then kuwala sa liyo mo sige. Kuwala sa liyo mo sige. Hindi dahil kagirari sa India. Ano kaya ako subukan? Kaya po ano pa ka? Pangapara, pangapara, mas. Ewan na mga kapalit ko siya rin mag-o. Criterion si ano, mapay ka rito si ano, Dylan. Ako pa talaga ako dito. Si Dylan, mapay ka rito. Parang wala mo kanito. Mamage na sa Napo Mage. Yudora. 1 week. Baka nga. Ako naman ngayon. Ang mahal ka na eh. Pwede mo sa ano. Wala bunyi na clock. Clock ko bistin tapos so wait up ay ka na. So very good.
Utang is Maka na gusto mong ginawag. Alis ka sa tayo. Kaya, nabuyak ko, computer ka na. Ibag na naman, ikangay. Alauna ako nagituro. Ay, dagit naman nga nito. Alauna nagituro. Sinarasin mo ba yung sukat ko sa ibang tatalog pinahon? Hindi. Tulog na nga nag-ano, nag-rain. Paano nga, nakaway pa. Huli ka, no? Akan na baka. Kininoto niya ni Jilin eh. Diyan manapawat ni Jilin. Open, open. 20 Nasa pa yung dollars 50 cents. ano size? Lahat ng talaga dito kaya sa sabi mo na kulang ko na nga sa aso. Ano ko? Nahuli ka para bago siya ang nila sa spot ng nila sa sabi makalas ng dito mga. Karama na, Jay, kamaling makaano na kita mag-iwan na lugo. Kapamaro nga, naman kita nga. Ako yung tayo lang. Ano ba yung sa board? Sorry na sa photo. Yung mga kaya marunong nga ni kami. Kaya siya, ano yun? Sila sa ulo. Makot, eh, basketball. Sa board. Ano ka lang? Sige na kasi sunod ako. Sakay atin mo pa yung video ko lahat. Pera. Hello. Hello, bakit ka, Jay? Kasi kami ba? Ha? Alright. Ano sila si Tarn? Nadatag gabos-gabos Tarn na gastos sa loud na no. 27. Bakala kang bagas ang bakala kang bunan. 27. Kaya dala sila na dito ha. Nakakarablang. Ano naman sila doon? Bukoy na ako naman dyan. Ako plus pagkapayong sa kayo mo. Anon? Ganon. Nakaplos baga. Ang kakawa ng school zombie. Ano ito? Zombie ba? School zombie. Ano, tigiling sa dati. Zombie. Dead. Pati na niya ako. Hindi pa na po ako. Ako tapos ano ito, Ukraine. Pati na niya. One card? Yung one card. Hindi pa na po ako sa mukha. Ano Lloyd? Ano ko yung sarap at Bipigas or kawa. Sabi ni Monik, gusto sa lang gusto. Ay, kasi ako sa easy. Sino ba ka lang namin? Yan. Ay! Mababa dash lang. Wala pag yun sa mga.
Niluto ko na habang nag-take. Iya, sirang. Nasaan yun? Sirang ko niya. Yung lang may kaya anong kinot. Yung lang makawat. Dapat kayo video. Nang kinot. Nang kinot. Wow. Kalau kasih gue aja. Oh, yung no. Baliktad ka na yung kutsara. Ano kawatan mo? Yan, sorry. Hindi na sa yan. Wala din. Yan, marami. My root. My root. Hindi na sorry. Hindi na. Si Jay, baka lang daw akong migraine. Ako na lang. 90 green. Yun na ako. Great. Turn ka one na, turn. Sorry, basta ako. Minuto. Ay, baka. Ay, Hindi na ako. ay, sa room. Ay, hindi pala si Chloe. Tulog ka lang, tulog ka na. Ayan. Sino? Paano mo? Dapat pala dito sa ulo. Yung ulo.
Pamiluan. Mau maayos ibang bansa. Hindi yan sa Pilipinas. Hindi ano. Ayun na lang. Ang binataw. Ako hindi. Ako na yan. Ako na nga yun. Ano na ko lang ba? Screen ka? May screen ka? Tawag ko ito. Boy. Ayan. Tao din. Tao. Muna lang. Bukod ko dun. Nadawag ko na lang. Ano, kasi bago nung makayat, medyo itong medyo itong kailan ito talaga, no, sa ginagawa ko sa client pa. Huwag ka na makakawa. Lalo. Waiting. Wait lang, waiting. Ano ka? Yung sa amin, may ano ng hero o shoot. Yung ay, ang mga lalaki yung sinakita mo yung mga dimin. Right. Marami lang ito sa Pilipinas. Grabe. Grabe. Much pa. Yan o. Pasti ko yan ang tanong.
Inaano pa ni Kuya Kumbag. Siyempre ko yun ay makakigwa ka sa iyo. Ano? Pinawalat niyo pa yung mga wala ko sa tabi. Nakakalayo. Ito, Hindi makawat ako. Nakawat ka? sobrang kasi nakalapot. Sabot. Ayuda ako. Wala pa. Ganun na. $5.50. Have a nice day. Dapat lang yan. Wait, wala lang. Mali ka man din lang. Yan ako ba? Yan, hindi naman. Wala mo lang yun. Ano ko?
Alata na. Ilaban mo. Ako mo na ikan mo. Napali na ano, nakita ayan o. Sabi nito nga dito, ano yung ano, pero oh, nasa layan. Sa likod. Ayan o, pagkakas ng dala. Pagkakas ng video. Oh, kapag yan, layo. Baga, lubing, lagaw. Kapag na lang ini. Hello, yung boy. Tuspan. Tuspan. Ano kaya natin gamit yung tuspan? Ano yung pilit na boy? Tuspan. Yan. Gagawin na lang ha. Nagakumunod yun. 20 minutes yun. Okay. At mo. So, yung business na Demo mo na. Demo mo yung mga. Demo mo lang. Ano mo lang magpagkawatan ng ito pa tao? Sana gusto ka lang alam. Thank you. oh, bawas na ba? Ano ito? Yala. Oh. So, wala na tayo. So, Pagkasak daw. May pala, tala. Singko mo sila kakain ng John. John. Singko mo sila kakain. May spaghetti. Bawal lang. Open tayo. Bakit hindi na ako nagpa-open tayo? Ang bulot, pinabalik ko nga. Open tayo muna ko ta. Batal na nga. Madali ano. Parang ganito plinahan ng tinatawa. Ilusog-lusog. Dali. Yung pangkay. Dali. Ilusog. Tingnan, nakamira na isa ka.
Ayun na, pwede lang yun. Pwede. Ako ka na, ako ka na. Ito, apil. Inuya niya. Ito. Pwede na. Alam mo, ganda na dito rin. Tapos na. Wala. Palitan ka ang mali. Ano yung kira na itong kolikol? Ha? Magic si Joe. Ha? Magic. Ano nga si Peter? Peter. Ay, pala din ang tayo. Ano yan? Magic na photo. Magic. Ay, pala. Message. Nalito. Ay, Peter na tayo. Tambay gayon. Subi, ganda na yan. Dali. Dali, kanila. Sige. Sige. Duli na. Ayun, saan siya? Ang bali na nga. Bali na doon. Yan. Bilang ka. Nakalalang ka, di ba? Walo. Wait lang, kamali mo. Dali na, lakaw. Iyan o. Doon ka sa taas. Oy, David. So, open man. Nataas na. $17.25. Have a nice day. So, yes. Baru mau klik kayaan mo. Ay, sir. Mabilang man. Ayaw, sir. Balik-balik lang. Ah, gano'n. Sila yung balik lang. Number 1 ka nila. Ah, balik.
kayo. Butsan na. Pero tulog ka din na. Okay. Uy, sakto. Yun, pagkakamad yun, no. Tigilin mo din yun ang dyan. Sakto. Hindi tayo kumain ka rin po. Uy, po, uy. Yan, dyan. Uy, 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 uy. Tatawag sa number 3. Hindi ko gawa. Okay po, ganun lang. $5.50. Have a nice day. Ha? Ano tawag mo? Napigulo ko na ba yung palinis niya ay ano, walis pa. Ano? Pinabang ba dito? Pinabang ba Hey, Sige na ako may mail. 48 na ako. wala. Tangalas, ano lang mo dyan? Di ba magalagan siya? Ano si Jay? Magkabanga, magkabang yung 20 minutes na rin siya. Oo. Hindi ba ano yung pangarap? Wala, pwede tulong sa pasado. Yung at ko na mag-face. Nalabaw ba, no? Mag-floral pa, ano? Kita. Di nakakatag ka? Hindi ako PCG. Hindi kang pamalit. Matalo ka? Hindi mo ba ang sagot niya? What? Mandilas! Magkulangan, hindi tayo bumagsak. Nililing-liling ko si Martis. Nagkaroon ko. Uy! Nagkaroon na nga din po. Uy! Sige pa talaga ako bumagsak. Uy, kabaga. Yan nga, baba ka. Oo. Saka pa nag-uy. Muli ba mo? Buwa ka talaga. Yan nga, G-flow, sigawa na yun. Kinachiki ko. Wala ko yun. Yung sige. Sinyali mo. Ika na, no. Galing ka na ito. Doon ang minute ko. Doon ang minute. Hindi ako putra. Parang naman, nag-aabang sila. Palit mo balik kasi mga dipati. Hindi nga na. Hindi ko nila. Keyboard na natin. Kung ito tayo mo, dahil ugaling masarap, parang kung nasa-word mo gawin. Sana raw. Sige. Kasi ito, medyo may gilid sa may kanon. Dating Hindi, ano tayo? Sana raw. Paano ba ganun?
Kamu lana? Anong tingin mo? Sige, architecture. Ay, saan mo dapat sumunod? Sumunod pa. Magbante ako na mo. Ano ni mo ito? Papalitan mo bagas yung badil. Nabak ko ng badil niya. Binungon mo na lang kasi niya. Ikaw mo lang. Ayaw nito. Wala ka ba? Balakul. Balakul. Balakul na lang yung mga. Pero, ano ba ang hype niya makukuha? Bakulano! Bakulano! Yung pildos! Uy, ano na ako? 889! Ang bili mo? 41? So, di mo ka na-open. Kasi, 89. 89. Oh, mukha na sila. Magpapakasunod. Ayaw. Dilak-lakak sa buto. Pero hindi ko. Pwede mo may pino. Pwede mo ang siya. Stock up. Matibay na kalaban doon. Ayaw. $26.50. Have a nice day. Atay nila pang salo. May. Pagkawag tayo ni. Pagkapa. Alay ka na. Ay naman. Ayman. Ano, kira. Wala ka na, kira. Wala ka na, kira. Agad. So, wala. Karos? Karos, wala. Tulog ako. Matay ka na. Ate
Masing-liko, masing-liko. Apil up! June! Ayun tayo, July. Ayun na, naka-update ko po, babe. Diba? Ang bigo ka mag-sage. Ayun, ang diwag. Ang may plano ko po, ang sinagbukan ko ang balik ng Please, I'll just be ito na. ulo ko pa, hindi ko daw eh. Dahil sa matulog sa tulog siya. Sabi na din, sa kuha. Kung mag-ibay, yung tama lang ba? Bira na ako tapos. Bawal ko na din ni CJ. Ay, aswangan. May motor eh. Iyo. Okay. Iyo yun. Batman. Batman. Ang nagulo. Ano gano, pag nadaan ka, Aswangan. naku po. Wala daw ni gamit ng account. Hindi na ako. Hindi ko. Ako ba? Ako, ano ko? Yes, iba na okay. Balik ko, luwas na yun. Sa kumain ka. Ay, so naman, kami na nasusin mo. Kung pag-swipe na lang mo. Ang aperos. Matagwi ka? Matagwi ka? Wala, bumalik ka pa. Ayaw ka doon. Nariyak. Ang oras na pala Ayun yun. na daw, kumari. Yun, anong oras na pala? Alam saan ka na? Di ba yun? Ayun Alam na, mo kumari. na, napasalakpan ha. Yung na nga. Hindi po rin nakapal. Sige tayo niyo na. Ayok mo, nag-CCTV. Computer 4, 5 minutes. Left for time is up. Ano, yan na. Ito tao. Pag may sundian, hindi ako. Dapat mo nagdadalo. Bakit nakawaghanap mo ka? Hindi ka nagtutok. Hindi Ikaw ka ka na sa nagtutok. ano, private cement. Ako na rin kami ng mga. Yun na. Huli na. Ikaw, iwan 50 day ko. Eh, huli na. Huli na. Sa mga tao. Ikaw na. Kasi ako tao. Napalili lang mo. Pika. Ang mga thing, bakit yung ano, parang yung nag-promise na awag, ano nga, tagungan eh, workshop. Ayun lang, wala ka mo. Namuyan mo. Wala, tulong ka pag-iray. Sabi, masira mo na. Ha? Sige? Sige.
Dali, pagbo mo na. Ayos ka mo. Hindi pa lahat. Ano ko na pa? Dali, tumali na. Wala, Didi. Spirit ka lang. Sakat kay Diray. Kalaban ka. Pero yun ang kalaban ng tala din ako. Pwede ako din makakungan na day. Turseno. Talagang. Wala na ako. Alin na. Yung resumbe. No. Bye. Ngayon, Na Jerry. Jerry sana. Dada. Nagkala ko. Jerry ko. Ano yun? ka na. Lagot mo na ang matay na ito. Jerry. Lagot na? Oo. Oh. Wala. Tayo ka lang. Team ka na, Paul. Wala ka nang lawal ka. Okay, salamat sa loob. Wala na. Gusto mo na 1 minute. 1 minute sa life ha. Gusto ka mo rin. Time ka na, time ka na. Paano na gusto? Sa taas mo. Ulit ka? Ako, ano ba kayo? Iwan mo. Ang bado mo. Computer 4. Time is up. Kasi wala ko anong iPhone mo. Nakakatuwa-tuwa ang kanyang mga mukha. Okay. Ano mas parang sa'yo, uminom, kaya natin. Kahit gilid ano, yan lang, ito, kasaso rin talaga. So, ano, Yan, alam mo yun. kasi din one, drago ko. Palumbalan ka ba? Meron ko dito kay, kay Cindy. Meron ko dito kay... Gulit-gulit lang ako. Ako siya kay Lily. Pinalitan ka nga yun. Kay Lily. Gulit kayo magpalit. Nasa number ko ba ito? Sa number ko ba ito? Pinilitin ka nga ano. Pwede ko mo siya. Dahil makairo, Nice na kayo, Adi. Ay, wait time na. Wait time. Ay, at mabuhosan ka. ang sakal na kuya. Ayok ka. Ano, nalubigan ka.
kami, parot. Malahiyan na ininar ko. Sinunod ko lang po. Magparakli kasi nang dapat bakuan dito. Ikaw, gulayan mo. Ako kaya nagigiya. Iyo, para ay lang. Diretso mo play pag nakikita. Mamaro ka. Yan. Bigyan sa may kulit ko lang. Okay. Tapos, okay. Ano to? Tapos kuros ko to. May pagpatukawa yun. Oo, kasi bago ka pa niya na, pwede ka nag-ano, okay. Kung nyo lang may makawag, nagkakamawag ba ka? O, ano si mama mo? Ano lang to? Sige mo ah. Then, may mga ba? Ayun na. Ano si mama mo? Sige lang. Gano'n ka ba ito? Ano ka mas may nagagdag ka? Sige mo pa nung ba? Claro ka. Bakit ako dinarin mo? Ano? Ah! Pinanayin mo? Mama ko. Hindi na kasi kami po. Kada ako bakal mo kasira. Paano kilo? Parang parang Walang tigsip ko lang ko. kati na? Ano naman to? Kumaong ka na duman, kala ko na na. Ako may biscuit, siro no. 111 na nga yun ko. Ano, siro? Adobo! Yung pinakmasubukan ng pagino. Sige lang sa tayo. Nanay ko, hindi na ko kami magbubugan. Napagod siya kasi. Hindi ko kadamot ng pangkot ko. Wala! Pinalo ko na rin. Namabubos ko rin. Maka-revert ko daw ako. Nagmitan. Sa una, ano ba yun? Minat mo na yun. Ha? Yung ano daw, Hindi lang ko nakilipang. nabuli mo nga yun, pati nga itaka mo na yun. Ha? Itaka mo na. Sabi niya ako mong kailangan. Wow! Wow! Hindi ako parang nakapagpasira. Ikaw matuwa. Kaya civil po siya may kwarta. Hindi may. Hindi ako nakikita niya. Hindi ako nakawag niya. Ano ka, Jowa? Hindi na po konsa. Tapos, alam mo na. Dogs. Ako din po parang bawal sama. Dogs sila mo eh. No, mura. Bakit ito? Ano na? Dapat nakatabi ang pangarap ko. Magawa na naman ha. Siyempre Papamaro na naman yun eh. Kapag pumagmaro. Ang gusto mo yan, yan o. Oo, yun. Kapag pumagmaro, kapag pumagmaro. Ha? Ito. Daw pala tigil na tayo. No, tayo
yung... Ano mo, ano? Ano ba ito yung... Ha? Nagpapangarap siya, oh. Doon, nakakuha akong tiktik. Lapil mo ay kasi quiz, ito. Yun o. Yan o, wash mo muna yan eh. Sa kawal na. Oo, pinakalan ko. Ay! Uy! Kabukuman! Ano? Nakakuha baga ako dito, Jake. Ako din. Ako yan ah. Tawag siya, kaganduan o. Alay! Aray! Alay! Ala siya. Sorry. Ang susuri yung niya. Matatang ka susuri. Yan na lang, sumiyawan sa kama na war. Wala, mapumaro. Hindi nyo na dyan ang kanto. Wala. Hindi. Nasa salita na niya. Okay, kita. Paparito na rin. Kamay ko lang yun. Oh my God. Ito na rin mo di ganito. Mula wala akong inarano na di ko sa dalawang ayo ito ka lang pupay yan panaliw ka ako mas cake at hindi ko pa yung mamagito sa kuya ni Jay yung nagigal cake mo na ito kaya Yan na. Panak tolos. Nay na, ano, bum. Bum, muli mo lang si. Lugog. Ako yan, ano? Ito po. Dali, tatlo. Luga ka na ka. Ano, buko nga daw, eh. Mahamot ka na grab. Tama ako na ako ng kamayo. Wala sa masi pa, mati. Teleport na ako. Hello, Japan. Yung majikan ta ka. Yan mo na kulit na takapay. Yeah. Ako, yaki ba ako? Alam mo na una ka punta sa laki. Ay, nag-video, nag-11. Sa ako magkakay ka ang grado. Ano na
Sige, pauwi naman. Ako man yan eh, mas kay ko ako. Forever ka mo. Tama kaulog pa nga. Pag-exam ko. Wala nag-river. Kailangan. Kung malulog ka na mga kayo. Di ba ka-drago? Ay, ganda na drago. Uy, pwede naman dito. Sure to. Yan naman ako. Hindi ko, yun. Kasi na ko yan. Wala naman kayo. Bye. Ay, ano yan? Form 3. Ito kayo pag yun niya ako. Si Pogi. Kasi tanong tawa. Who's Pogi? Who's? Kung ulit ka magsabot na. Balik na kapag parang. Saan ka na to? Oo, tao, kaya ako. Hello, ikaw ako. Ikaw awad mo ako ah. May ano ka, email yung ano. Super science mail. Personal na report. Ay, kami mga tapos na kabayong. Kabayong. Andaran pa yan. Ako! Paulok na lang. Tinipot ka ni CJ. Paulok ka agad. Patinipot ka ni CJ. Aray! Naligay, kung ano nga CJ. Oh, pinakala CJ. Ah! Ako kay Leo. Haha. Uy, uy, uy. Saan? Ako na! Ano yun eh? Uy! Baka kumpanya yun? Bako! Yung! Alis kami individual. Ang yung matay na katuwawa. Ikaw parang parang. Tulog kitang tulong-tulong natin. Bako! Iwan ako kumpanya nito. Kumpanya nito. Hindi kumpanya nito. Bakong sa hindi kumpanya nito. Hindi wala sa kanya. Kaya ako kumpanya. Wala ka na naman doon. Para single. Para single naman. Para single. Bago lamang ka. Ano kayo mga bigyan? Ito ang pangin. May akin dyan. Makapit na liwala. Oo. Marami ka? Oo. Ano nila si Kayo Kamaya? Ay, kayo ka. Asa ka, yan ka. Pagod ko rin. Umuwi. Dapat sabi mo gamitin mo. Uy, Ben. Mura ka ba? Ay, pa. Kulay. Pero kung 99 ang isiju. Wala ang pagduwa. Isiju sa Rugan. Tao, matibay na nga yun. Ito tagay niya. May tagay ni Jay. Rio ka. Uy! Lipsy, meron lipsy. Ay, sino lang. Ako. Lapit mo. Ay, kumagal ko yung pala ko. Fighting on.
Ako pa maliri ko po. Sinat ka. Uy, bukal mo nga mo. Ang kinakasat ko. Parang pinainit ko si Budol ta. Ang split dyan sa number. Sabi ko, mahawak kami. Di ba nagdam sa computeran? Makawag kami. Sa ilang kagsalo. Kulit ka na Sibo mo ko. Alam ko, ni Duga, hindi na ano niya. Di1 naman na ako. So, D1 ka, di ka pa nag-dinenrate. It's 1 na po sa kanya. Bali-board ako dito sa kanyang mga ay napawa. Sabi mo, yan ako kami ni Gigi Maribor pa naman. Maski ako. Kasi yung Maribor ko ko, nagpakuya, maski ako. Kondo. Isang ring. Well, tungkol sa'yo, ito. Luwas. Uy, yung lima kayo. Ako lang magalang boom! Uy, God! Ayun, hitik ko. Ayun, may mas drop po. Sinifred, may mas drop. In-spite ako na po. Di ba yun ang ayaw? Mas pa, di ba ako po? Ano yan? Gusto kong karapak mo. Bisa ko yung alam ko na mature. Uy, tabang pala. Pangatang pangano, kamustra. Makuha ko na balaan. Nako ko yan ko. Ang mata ay di nakatusuwa. May wifi na. Wala ka man na wifi. Kirain ako ng luwas. At wala ka man ng wifi. Yung date ko langan. Baka pa yung kunin. Yakugang ka pa muna alam. Ganun mo sana. Hey, yakugang gusto. Tigit ko na. May kumakali ako. Yakugang gusto. Togo ka rin ako ng Buwan sa sinili ng maribong kabo. Dati nga rin. Tingali po, tama na taka mo. Ano na naman to? Kasi na nakakameron tama rin po iba. Ano sito? May kampera ko. Ay, Ikaw ka na pira.
Bukod ba? Parang pala kayo. Yung para pala ka tumawa na umagat sa talinga. So, wala kayo dito ako tamaribukan ka. Ano Hindi ba ka na nakakailing. Hindi ka na nakakailing ta. Hindi ba pala? May sugat na guwapa. Pinasado. Buwa-buwa na. Go, go. Bakit ako ba? Yun na daw, gusto din ako sa'yo matawag. Wala na ka. Tapos ako magkakaroon. Oh, may tumbas yun. Tapos na ako. Dapat na Ano ko po na yun? Ha? Hindi ka nang ayos, pero tinawag niya ikaw. Hindi ka na. Nagdiriwayan ka. Tayo ba? Tayo ba ng kuraan ko? Nagtinga no? Ang feed. Wow. Kamusta ka no? Tatanod? Ha? Kamusta ka? Hindi ako lang ako na. Si Jojo, kaya tinawag kay Jojo. Ha? Kaya tinawag kay Jojo. Kaya tinawag kay Jojo. Ito nag-abos? Kaya ako kita. Kita? Ano sabi niya, Joy? Ano sabi niyo, Joy? Ano sabi niyo, Joy? Madali ka na sa kita. Sino ba? Bakit? Si... Ito ka na ba? Dalawa rin sa kanal. Siya ka pa nito. Diyan, si Mark. Diyan. Sinabangking? Sadya ko. Gusta na, B. B. Ano? Gusta ka to ga? Ang iyong mukha ay nakapit. Go, gusta ka to. Go. Ano kaya kalaban? Ito kaya kung ano 50? Ano man na nabilang CGI na nabakbilo? Bawasan mo! Malinaw na. Nakatawag pa, nakairarang pala kaya na. Mapusta ka, men? Maano? Mapusta ka, Ronald? Maano ka na eh?
Sabi nga ni... Double na ako. Kasi niya ba? Ang ka na baga kami ka na. Kasi niya Wala ba nang doon sa kalayo? Wala na wala. ang ayo. Kanal. Hindi magkasi. Ako sa kalendro. Uy, nakaglitch na naman. Ubo ang iyo bilang. Ay, kang lupa. Bilang na ako. Bilang mo siya to? Siya ko na tao. Iyan na sa. Wala pa rin ito. Ang bata mo dito. Tayo, mali. Pinunod sa ako kami ni Bangko. Ako pag-install to, ngayon. Lino, iba lang tayo. Ang ayos ko. Yan pa pa sila. Parang na. Nangina mo. Gala na ako ng tuyo. Nagala ko po. Ako na ako kilala. Nagulit na pag si RJ? May pang ngayon. Maparang pa. Ha? Maparang. Kung yung ito. Ay ka nag-uuran. Ano pangalan mo, Togs? Kuning video. Halila ko sa pangalan mo, kalaya ko. Biglang ako. Hello? Kukunin labo. Hindi makawa. Kuya mo eh. Pagkarelisan ng pagkataw ko Ayaw nga na ito, Jake. Kakawat. Ryan, naman kawat ka. Ryan. Ay, na, matibay na mga kaama ko. At nasa 2,500,000. One. Ay, sa one. Apit man. Para ilibay-li ka mo pa. Apit man tayo sa one. $7. Have a nice day. Ada yun. Bilang mo. Para hindi ko lang mga. Pero kita tao. Duling ini. Tao, matiwan. Di mo lang nagkabawat na. Karo ka. Matiwan na. Niyo. Niyo. Masakit ang malaki siya. Apat itong ano, apat itong ay dito, apat na ako. Wait, ikura ko. Nila po ito mo. Aray ko. Masakit aking mata. Dami sila dito. Masakit aking mata. Jake, sila kita dito. Jake.
kayo. Ano? Pangad. Puro. Kaya nga. Ano mo? Ang hinantigoy ko ito. Kaya kaya. Ano po yung ito? Yeah. Yeah. Paano na nga yung tira? Sa baba ka talo. Pagik. Nakakuha ba ng update? Pinakalmi. Ano ba? Ano ba ka? Na na. Of course. Ang tagal, Beyblade. Bukok ko no Kaya nga, pinapos. Pinakasating ko. Gani. Yung kita, Jay. Jay. Hindi yakat na. Ano, BCB, ano, so pinakaw dyan, ano, Naka-sniper ka, Pay? Bakit mo nagadun sa unang sniper? Yung ano? ano, kasi yan ang yung space yan. Abot pa. Hindi. Paul ang pagbibilang. Hindi, manang ka magpag-invisible. Ano ang mga kasot ko? Sana, wait, ano. Siduwa na ka. Tama yun mo. Nakapupol ako tulogin yung snipe. Mga makaya ko nakalaban, mga buko. Bibinan up yung bibinan. Hindi na kalukot. Dati, kundor. Gabi siya. Laka mo. Gabi ka na. Tama ba yung tama? Kasi, yung ano, ayok sa kayo hindi yung mga asa. Ito ko yung tingin nga ito yung Ay, gawan. Hindi pa ako yung Punti ka pa rin, Pay. Kasi ko lang nakakagalaman.
Invisible lang nga, yo. Apple ni you. What? Uy, ito. You apple ni Hindi na natin. Fucking the... Nakita ko, may school ni Buto. Ang dami na lang sila ako. Ika. Manadro at turno. Manadro ako. Happy ko si Tope. Happy ka mo ni Payo Blong. Ano? Ang dugin na Iya, lang. iya. Happy kami ni... Ano? Ito na. Magi mo na ako. Wala na ako. Pintor. Sintok si Jay. Bukas na ilang password. Ano? Puto bawal mo. Ano? Lipat ibo. Lipat. Ako na ito kalong ibo. Lipat. Tayo, pwede. Aha. Okay ako. Oh. Yung pinian. Oras ako nakagibo. Ay, duwang ganun sa dati. Hindi na mag-ipat. Nagpito ba eh? Ano, duwan sa ano? From ano? Bang! Bang! Nagpito ba eh? Ha? Sila ito. Ito sila po, ha? Bang! Ano, Password. Nay, nang duho. From dito. Walang motor no! So, di na kayo. Sulatan. Alright, no. Walang ano? Fixin na. Sito. Ito rin tayo pira na. Ano? Sito. Pin number mo na dali sa mga credit. Ha? Pin number mo na. Tama, tama mo to. Sa kuya, numero po ni ate. Di na mo to. Kasi mga tinanong to. Ano da? 1.5. 1.5. Padung sila pang tataro. Yung mga paglaga yung yung stop. Paglang stop. Ano yan mo kuya? 1594. Wala, denied ko siya, no? Oh! I don't like anymore. It's the Pelican Pene of the Pelican. Ay, sorry. Sorry. Oh, God, te amo. Ako nakabawas. Ako nakabawas dyan. Uy! Magkakapor na. Hindi na nakapor. Saro, pares ang isko. Nakayo, kaurat. Murang ba? So, ayun. Raul. Punta kayo lang. Ika, nag-iinot. Hindi ka mga tugs magpagkatang-tugs mo, kadang-tugs, magalang. Sorry, iba nang gamit ang gusto. Oo, kadang mo to. Kapol. Punta kayo ulit. Ganda na dati butog na duman. Philippine money. Philippine money. Wait, tanong ko, ay putang buhay ko nga. Yung butog na bawasan ko na dapat kayo kang ganda. Uy, ko doon. Naman hate. Ingin na ako tatami. So, Yung mga kapamagiti. so nakayo ko na kung naman ako sa tax. Utang payungan to. Sino kayo ko? Kayo blaze, sige tapos. Butog ka dyan, butog!
ina nagyan kang bala. Nagyan ako kang bala, makaira ko na ako. Kailan ka? Patay. Oo. Ano? Yung pita. Hindi kita sudo ko tapos ano sa tino. Pag daw ka naman magandang. Pero Ako rin yung kaya. Wow. Yan, naling yung isang Pedro. Mga. Puta na ako sa akong puso. Para dito yung tikong bulot. Bulot siya nga, bulot sa Tinang nape. Tapos. Ako do. Ano naman? Patay. Pero kaya da. Wala masanga na go. Sila hanap sila ka. Ay, no. Dog, sa lumigin kita, dog. Sabi na. Natay mo ka. Maros na ito sa ro. Hindi nagkanto. One. Kasi ko ako yun. Mamurat na hayop. Pinabubuhat. At kapara na ko kawawa sa imo sa armor ko. Mura na ipalag sa armor ko. Tinakas ko na pala. Smoking grenade. Kaya matubigit na niya. Pak, para mas tulo si Putor no. Tagulog. Patras lang si Putor. Tawo yung bro. Putang ina nga yung tulong bala. Nagsurunod na. Sunod mo yung. Ibigay pa yung blow. Nagtipay sa bala. Nakalawan. Iba yung nagtipay yung blow. Sana all. Yung mga tatumay ko. Di man, nagtipay sa bala. Nasa igil ako na yung sinamatayo. Pares mga kamilaw na sa ibin mo. Basta ibin man, ay putang ina. Maga ko pa na pa-flash bomb na. Ulit. Wala, pa tayong balik. May lapangon ako. Isa nakagalaan. Uy, ganun ako! Ay, hindi. Dumunong nga, nakadungon sa Pero room. pa nga, very bad. Yan ako, yan. Gusto ko ang kapag. Para score na ito. Sorry, umarap na. Baka banda ng madusi. Ano ang masasang boy? Sa Sa tayo. Facebook? Pamas ini, pamas na. Wow. Kanya na pe, tingnan nyo pe. Malaw takad nating bakaan. Yun na nasa kamatay. Sige na. Gusto na. Patay kang bata. Kabuwa. Mokso guniniggar pa, mas nengi. Hindi po si Biti, hindi po si Biti, maraming ang pag-ulit. Kuwegi. Ayan, dumang kami mag-diretso ka lang pe, alam. Utang assist na ako ngay. No, assist. Yun o, magkakaroon ko na daw. Yung ka na, Wow, hindi mo kayo. Wow, king-king. yung pala. Utang lang, yaw pa na doon sa taas. Yaw sa taas. Hindi Hindi mo dyan makapasa. Hindi mo dyan nakapasa. May timpang stick ito. Salming ikaw, Salming mo ganda. Nadawa ng padil mo ganda. Hindi makapasa. bumubol mo. Oo. Ayun na. BBC bagaan. Guys, parang kung sa Bumubol ito tao. pa. Shoot, guys. Nice one. Sir, na head. Oh, dinit pa lang. Dinit. Okay kami. Sabi mo ni ikaw. Andiyan ako sa una. Thank you na. Happy New Year everyone. Every day. Robot ka. Yun itong live na diyan sa taas. Hey, napayo ako ngayon.
Naasisan man nga, naasisan ko man siya. Di kasi nagsultan ka sa natog. Wait time mo natog. Gusto lang kinawat na ba? Si ano, Nagkabang lang. No, gusto lang ito. wala tayo magsabayan, hindi na sa nandua. Si ano, Ito nga yun. Ayun ko yung tingin ko. Diba? Ito, ano pa? Natog. wala. Putang inang tara nga ba? Pakon. Uy, nagputog. Dapat nagilid sa mapao. Yan na! Diyan ka. Mani ko na raw. Oh, Dapat nagilid sa silver. Ano? Malis ka lang. Nuro. Butos! Punta ka lang sa bibitin mo. Nuro. Marawas kayo. Ikaw na naglulong si Buto. Kaso rin ako. Sorry na ako. Di ka na magdagusto dyan kasara. Yan dyan kasara. Wala, di pa nga nagiging dyan. Yan dyan kasara. Dyan kasara, di ka sara magdagusto dyan. Dyan kasara sa bawah. Pati na. Pakayin mo na siya, di ka magdagusto. Kapag nagusto mo siya. Kapag nagusto mo siya. Pakayin mo siya. Kapag nagusto mo dyan, magligo ka. Nagusto na daw. Ay, dinay ko ang pamas ko. Wala! Dinay ko ang pamas ko. Giwa, mi. Dapat may ko. Ay, ko na ako. Matay din. Ha? Ito ka pa yan? Yung mga kawamat si Buto pinaglulo ko. Hindi naman. Ewan. Hindi. Hindi na mag-ano ka. Okay na. Butog! Saan na nga ito? Buka nga yun. Nagamit ka ka kung ini. Dahil na nga ito. Tawag na nga. Buka nga ng apit ko. Di ka na dagot ako. Wow. Yung nata na hindi. Yes, ma'am. Ito na lang ang toast. Kahit sa mga ginamit sila kung Mantog ka naman natin na naman ang taluwa. ano, thank you. Di ba yan? Wala ko yun si Domingo. Di ba yan? Di ba yan na natadya? Sa bakal? Tandaan? Dogs! Ano ba dyan mo? Ano ba dyan mo? Gulugan mo. Wait, nagsalaw. Ipagpanyura na. Ah, nga, ito. Ikaw nga! Ilang bulong mo? Dogs ka! Ito. Ilang mo ganun kaya? Yung nailing si kamatayan. Gulo na nga si Colbudor, no! Kilo! Bumukay si Payublong. Ang gano'n. Nandito ko sa kuya. Ay, yun ako. Patagilid ang bala nito. Ano to? Puta na, ismukan dyan na nga yung Napakalaga naman kung ano, kasunod. Aray, ano? Wala, Bara hindi ko. ko makatagap na. Dogs, ano to? Surok. Flash ma'am dyan, ay nagutok. Wala ko napakalaga. Putang ina talagang mga. Dapat tayo si Mayo Blake. Dahil na last mo. Tapos na nito. Ay, tabla naman ang hayop. Ano na po to? Sige. Nakakahayop ka account, gagangayop. Yayop, kumba. Dogs, nagusto dogs.
Pilipin man ang duwa. Wala, ini. Hindi mo man yan na, may message. Ba't pwede mag-sniper? Basta bawal ang mga... Malatog. Putang hay. Hindi mo nga sakot niya. Bata para sa puso. Yo, mga popcorn. Binirit yung Mahiling kang jowa. Ito na, tak jowa. Dot. Anong pila man ang? Nakasilmi. Pila na? School pa ka na? Ano ni... Pinahit na ta. 11. Dog na palang kita pwede kang tatarang. Kahit ito ka ano, buha ka. Tapos ba, hiling si kamatayan. Isa na, mawas sa tuba. Hiling nga si kamatayan. Wait, putang ina, diritan ako. Last Puta na kaya. mawas. Langat na pa kayo si Butter ni. Sana sana. Altog na lang lang nga. Pero may nagdadaog. Baka may tigi. May tigas-tigas ako nga. Nagkakalit na namin message. Bakit ka sa account reserve? Hiling si San Pedro. Isa na bawasan. Wait! Puta si P. Hinagangan ako. Wala man na ba? Utang duwa. Ano yung panlatos? Bubungan sa buto. Ako. Isi mo. Ano makakang? Pitong araw na pa yung... Tulong ka na. Tulong ka Sino na. ka? Sino ka? May pera, lakoy na ba eh. Pray for all. Pray for all. Black Widow. Puta, lakoy na ba eh. Ay ano, si... Pray Di for ba all na? na. Putang hayop, logan man kami kung sa atin pamlo ah. Wala mo sa nang ay. Si Pira, sa Jan Sina. Ang mag-contact na ay... Ayaw ka lang, Stephen. Si Jan Sina. Di ba ako kayo sa tao nga yun? Saan? Parang bala ko kalagano. Ay. Gano'n ka po doon na? Ano? Dahil magiging nalat. May prostang sa kang masisigurong ito. Hindi ko na to. Lahat. O, di ba nga na ako? Ano na ano ka? Yan ikaw gusto. Kaya nga yung Steve. Tapos kaya puso. Ay, bay na pala. Ito utang ilayaw na pala. Stupid man dito. Gay ko. Pa, papayo ko ta. Puta, payo. Ilayaw na pala sa likod ko dito na eh. Langat na. Tignan mo. Sayaw si Topi. Tanghati, pinutan ako. Bida. Kita to. Yung ang deli si Butter mo. Sigurado ko, Marty. Ito na ito. Sila. Ano ko ba right now? Sorry, kasi. Ano boy? Kaya ako. Pag-use na para sa match. Nagubot ka sa mga kawat, G. Nga nagsagot at suba ng mga isa. Well. Utang tibay, tibay. Tibay. Nagsama, nagsama sa loob. Gusto mo kung sa luwas? Sa mga mo. Sa doon. Pili na ita. Dua. Kumula na tira, no? Busay. Oh, ano to? Ito na itong kalaban, di ba? Ang kalaban daw? Ha? Ang damo na. Ibang kabo ko. Hindi na yung ano na yan sa gilid. So, ano?
Galing mo. Inalising. Pinayok. Hindi ka pala po nagina. Ano? Ang pulo. Ako no? Kada makasang pulo. Bipilok mo naman. Mas ako dito. Kaya nga yun. Buwa mo to. Alatay mo na kay. Ang ay kantor ko. Ayup ka kaya. Pabilitin mo. Di ako nagalaan. Daog. Bisa itong gumsatan. Pay, kung ako nakabukas na bigla nag-down. Buwa mo to. Puta kaya nga yun. Ano ba yan? Eh, magkarla ba nila mo? Daog! Ano ang single? Ay, po. Eh, paano? Ano sa'yo? Pardon. Naglilakaw na tayo sa tayo. Likod mo si Jay! Mukhang tibay nito to, tibay talaga. Okay na ako ng score ko, 6. Ito tayo ako magagawa. Oh, shish! Huwag nila na ako. Don't kita na ito pag may mali na. Oh! Parang karambish. What the hell is going on? Tapos, likod mo katugso. Tata ka na? Okay ka. Tata ka na. Ibig lang. Ayun. Oh! Uy, putang ina. Yan na pa sa mabangay. Bay, patay. Hindi ko na sila kayo. Parang yung siya Mas pilon, pink. Butog ka na, butog! Bay ka. Ano? CJ mo na. Baba. Suba doon. Si CJ. Baba. O, di ba? Kumawa ka na. Tama pa din ikaw na ko. Una ka, hawa. Rimas ka. Sa'yo na pa. Si Butor nung ay. Nata. Shoot. Mata naman, di ba? Puta ka. Doon sa iya. Ayan, tatag. Payo, bro. Pagdawa, di ba? No? Okay. Okay. Ito yung nangingin na ano. Hindi ko patay ka. Diyan mo lang kulayo. Dua. Ay, ang ayok nila. Yung mo to. Saksak kita tawaw mo. Tibig ka na. Saksakan. Ano sa sakit? Saksakan. Ay, saksakan. Oh, na boy. $13.25. Have a nice day. Oh, ano ko na to? Parang. Ano na ulit, Jipe? Nunura. Ikaw ka na kibala, boy. Ha? Tama, sa aga pa. Sa lunis, wala man yun lang. Nakakali, istoryan ako ni Lula. Nakalik ko nga na lang, bala. Gabi ko na gadaan. Kahit sa'yo, bala. Hindi. Magkanin ako. Ay, bala. Yan na. Wow! Nangingin ang kapitan na ako. Ah! Kaya nga, wala rin nung Mga rabuanan. Ay, peso.
Extintor, pure, gago ka. Maano ba ko? Ito. Wow. Ito nagdugo no? Ano na ka mo? Wow. Ah, yan mo yun. Yo. Yun na, ikaw na. Yan mo to ah. May ito ba dapat ka tayo? Ito na nga ni Nakasigan kong sat. Di Julie ng bala ka ang ano ang pati. Iba ito. Kaya di pa inaayo ko. Masaksak si Jake. Maras ka na? Kita, naman daw. Huli. Oh, pwede. Abang konsentrado. Kita. Pati pa dyan, magbabarabaan. Yung nga, iba para man si Fernand Bali. Pero, hindi na mag-ero. Ay, yun. Balance scale. No? Wala, Natawag mo ulit ang height ng goal. Soy, video ko. Lipat na, Jake. Ano ito? Ako'y Nabi. Ako'y Nabi. Yay! Ito yung number. CJ. Ang ano ba na? Slap. Ano ba ang ating go? Iyo ba na? Ito kung mama. Tingko para ang pagbakang Seven si Jay. ang pagbuka piso. Ten na lang ito. Dahil tinatayan ang isang kumain ko na ginawa ko tayo mo. Panis pa ito. Dahil paano dahil mo pa. Out ka na. Yes, mo na mag-play.
Sabay na si motor, no? Sabay. Ah! Ah, May tayo man. ay, buhay sa Taiwan, ah. Sa Jake. Lagot. Taiwan mo nga nito. Game. Dinay, DJ. Line. Iblaw. Ano naman? Dali na. Tapos na. Pistolan. Tapos na. Ay, Ayo. Sige, sige, may tayo man. Silap tago-tago na. tapos na wala rin sa Tago-tago na sa wait up. Ha? Wala dito ng alabang ko. Sige. Pwede na lang ha. Sumayip kaya din na yun ang mount. Wow, flashback. Tapos na. Ano, 69? Search mo sa YouTube. O, mapapload ka na. Oh, shit. Nice. Kasabal ako. Sige. Ano ba? Sige. Screen pa ako. Tapos na. Dito ah.Onsay. Ano buwan?Onsay. Dami ang alit. Ano, di mo plot ako yun. Run ka dyan. Bakit din, Jay? Yung sinadab pa. Diyan kahit sa tao. May set ako pati pali ko tapos number 1. Sige ka na pag alitan kita kahit ko. Kukulay ano mo? Oo. Hindi. Ah, Balit. Balit. pili na dyan. Oh. Wow. Nilusob na tayo, Kokoy. Alam ko na. Ang lalit na yun.
naman yun. Ay, pag wala ko nga sa loob, ay nasa talit, nasa likod. Wish ka pa yung vlog? Ako mo. Sabi ako. Chuk! Ay, si Jay! Sa baba kasi nasa ka. Matayak ang sa baba. Iyo. Ay, ano. Dati sa may gilid mo. Dating pisto. Ang pinako. Ah! Nagbaka lang sa bukol. Nag-question. Tapos ginari ako. Ha? Ang ina mo. Ay. Go to Ah! Bibi. Sabi ko na sabi. Ang bakit ah? Ay, ba't mo nga? Bracket. Ingay. Nasabi. Nasabi na. Di sabi. Ay! Terus pa. Bangka. Ako na bang bigay mo mo? Pero lang tanong. Yung CGP. Isa lang ano ka. Asko naman. Ano ka naman po ito? Ito, sabi. Gilikat ka pa, no? Parang nga. Ano? Hindi na pala, no? Kulit!
gitar na. Ano daw? Hindi, Roman. Kumlimod. Natapo. Paano ba itong ginagawa? Kaya nakakaya. Uy, napilog. Oo. Oo. Nakuha ko, ma. Ano? Oo. Ako. Napala ka, Tol? Ano ka magiging? Ito na, kunawa. Tay, muna ako sa rin kita. What? Ikaw na pala lang kayo. Ay, Ikaw na pala lang kayo. Ini yung pang-boss. Tumingin ka muna lang. Ano ba ba ka Bugs Bunny. Ay, Napala ka, Jay? Balik naman. Ay, NPC. Ano? Nalala ko naman din eh. Nagdala ako din.
Gugulo ka na ba? Sige, tutubo. Sipit lang. Hindi no? Ano mo lang? May ipin pa, Jake. Good pen, Lord. Good pen. Ano nakago? Gugulo ka si Jay. Yeah. Mura ko sa mga Road. Ito, road. Road. Rotate ka na. Yan. Flat ka. Ano? Bullshit na lang.
Pagkatan ko, kaya sa nakagod na kayo ng kuha. Parang Figure it out. bro. Pinapin mo ako kada. Si Monique. So, Ano, maganda ka. sumasabi. Okay. Sound. Or dito. Yan rin. Uy. Road. Ano ba? Alam mo, kunin. Alam mo ba na? Kunin mo. Ano ba yun eh? Ano pangalan kayo eh? Si Monique ito. Sure kay Gigi yan eh. Ano pangalan? Wala. Hindi ko na, gano'n ang maliwan. Pero yung magsimuli ko. Hindi mo ba? Sa ano, bubang nila sila. Ano? Hindi mo niya marang. Oh, yun ako ba dito? Kaya din eh. Hindi ko na naman eh. Ano man nila eh? Ano man nila? Nagtod lang mo daw. Ito lang mo. Ano ito? Wala to, te. Nibigyan mo. Palalo. Sulat na ito. Ito. Kasi walang para sugutan. Ano mo daw filosofi ba? Yan ang filosofi. Sabi ako. Ito na ako. Ikaw ang pinatuloy. Ang filosofi ano pala? Bawali ka nga ang filosofi. Yun.
Baka na yung ano. Ikaw mo. Tatara. Sabi ka mo. Nagsugis ko ilan, sugis ko parang. Totoo na, totoo. Tama. Makaus ka ba? Dali ka na. Oo. Muna ka mo, tulog. Balik ka na! Bukasan! Oy, ikaw pa ba nung parang manoy? Oo. Oh, sige, sira ko. Gold na pa. Snake. Laro na ako sa tabu-tabu. Uy, Tudo ko na! Pero tinilaan. Kuya mo, kuya mo, tudo ko na. dati yung Kamu sa mga Ano yan? tabu-tabu. Hindi mo na saan pa mali na ako. Yun na! Mali na ako. Yun na! Yun sa dito. Yun na! uy, malaki yung wayo. So, kaya na. Pati mo na. Ano ba, di ko may gigilan yun. Ano ito, di? No, di. Nerva. Ah, yeah. The 30. Ah, hindi. Ako na yung mama na ulan. Ako na akong paparehas. Ako lang, matuyuan ko. Oras ka na. Kay Mayo, tulog kay Mayo. Namaste.
Ang nilililing ni Bat Magic. Ang nilililing sabi sigara. Hindi ko na powder. Kasi gusto mo lang, gili-mili nga. Pinakalas daw. Tukan. Ayan sa... John! Oo, ang ulog daw yung paggawa ako. Magsimok ako. Kaya ako lang Nagpugi ko ako. Ko ako na dito ga. Ang kaya dito yung magkasas ako yung ako na ano yung kwento. Nasa likod ko. Gusto ko ka? Ay, God. Ano, Jacob?
Kaya talaga talaga kay Faye.
ang gitsog ako. Dami ko ba? Pero ako. Ano? Ako. Kaya mga Ulit pa. Kami.
Ay, dati. Andiyan ako, Jake. Opo, pero bukuron. Andiyan ako, ah. Ano ako ba? Pag titili yung corn.
dito yun. Patulog kita kayo. Pinaklak niya, ay kaligiding, kasi pinaklak ko. Ang tagal ng balik, $10.50. Have a nice day. Aldo! Actually, sobrang today. Aldo! Dito din. Akala ko. Number 4. Kalkulas na. $1.50. Have a nice day. Number 2, mga gabi. Ha? Bakit ako? Hindi ako lang. Hindi nabubulot.
Dide.
Tulog kita, tulog sila. Bye. Wala? Bye. Alis mo yun. Ako tao, basta ka na. Wala. Tama. Nakita na ako. Masip siya ako baka ayun. Hinabak si, Lalaki. ayun. Yung kumabaon ninyo. Nilagay ko ulit. Patawaran, nilagay ka na. Ano ba lang ba? Okay. Titigil naman. Nakagad siya. Talaga. Yan naman. Mahilig ka na yun. Ano yan? Oray. Bagay pala yan. Uling na may tubig. Uling na may tubig. Ah.
Bilo. Ah, tal.
Hindi nga mag-cut dito maligdi. Ano mo? Nagtinendo ka, ay niya ako. Nagtinendo. Eh, dapat sa nagtinendo ko. Ay, kung nakakilip ako ng video. Ano pa?
No? Ako may tuloy pa kayo. Go, ulit na ako. Say the first one. Go, Grace. Bigyan ako ni Pedro. Lagi ng anak ko. Jeep, may bakit na lagi na sa jeep ito. Ilan pa ka sa laki? Martin! Magana ba dito? Oh, Magana ba dito? Ang gusto mo, matuon ka ang bulbo. hindi na. Gusto ko. Yung sa nila kayo ni Lagi. Ano ba ba yung pinablik ko? Para sa naman sa ito eh. Yoko. At nalito. Okay. $1.25. Have a nice day. Pag ito, kapag galing inig mo. Dali nag-ibig.
mo yung pay? Di ba dito? Ha? Mayaman. Sa ibang mo sa din para naman lang. Gago! Hindi mo lang ang pitit. Okay, bukag, no? Sa inyo na, may yun ah. I love you. Alam mo, magbakit sa 30.25 cents. Have a nice day.
Okay, okay. Malayo. Wala ka.
Ang pinta ko. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Piga, hindi video.
Hindi. Pili ko ng keyboard. Yun. Ang sabi nila. Taon. Marlene, delivers three versus two. Luwing ano siya sabi, wala ko, din ako yung pangalan ko. Sige, balik na ako, hindi na ako. Wala na ako nito ko kasi, ano, hindi ko, hinahin ng kayo. Moran, ay, kayo ko. Kayo blue, ito, ay, yan. Makita ko.
Ito ba?
Tigit-tigit ng 5. Kasi bigyan ko ng pera. Hindi ako nag-bibigyan na pala. After 3. Ano ba ito? Yung mga dyan mo boy. Baka mo na nasaka mo na sa ibigay yung pera. Baka mo na una yung baka mo na lang ibigay yung pera. Baka mo na muna kung ako na lang muna ibigay yung pera. Tulungan mo na bibigyan. Ganyan na alam mo na gawin niya. Hindi niya na alam dito.
Oo, sugat. Dahil cute. Di ako nadamo mo sa nag-abot na. Binaya ng puporta ako. Ano so, take the also glass, temper 2. Gabi. Later on. Don't cute, they're not stopping. $4.25. Have a nice day.
Open trato. So, ikaw ito? Ano ito? Ah, ito. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Diba?
Mga kabarya. Dito ba para malayo na ako.
Client, Diamond. Diamond na ni... Tama na tayo. Ginawa mo na sa pato. Okay, tayo sa Gloves na. Gloves 54. Computer 4 connected. As previous version.
Oo. Kaya ako ba na Upal. Pag napalit ka, hindi ka pinadala ang loan pay. Pag gusto mo gusto buwan na pag so, Nanahulog ka pa. Ayan! Oh, naging! Naging
Ay, no. Ano daw niya? Magado. Dua yun, kasi dua. Para lang daw ako ko. Ako wala ko sugod ng talitan. Uy, ngayon ko Hindi, yung isa dito. ako nag-space. Loko ko sigla. Tawan ko. Gata. Ito, Ben. Ano kayo? Inano ko siya pa yun. Yung inagong kalong. Ano? Jig. Jig. Nagpagawa ko yun. Tatalong sa utak. Loko mo sweat. Naloko mo siya yung hindi ko. Naloko mo siya yung yan pa ito. Ngayon pa rin sa baba. Ang tida na yun. Huli. Saksak siya na. Yung bunga niya, okay, nasa lugar. Sarado ka niyo. Sa kulo. May discount ka, boy. Alam mo na ako kung naka-gate. So,
Wala itong taga-ready. Wala nga daw akong pera na. 8 na. Ayun, walo na. Badilan mo ba yung sa taas? Nakakasarapan mo. Nakakasarapan mo. Ang tala sa taas ko naman. Ito lang, okay? Okay. Ikaw na naman. Ikaw na. Limited estado. Teka, estado. Ay. Lumaw mo sa loob ng sirarong kusulay. Drone ka mo. Oo, dyan ako. Sana mo. Ala, niliwan ka na. Good, look like you.
Mag-over. Sa layo, sa tatapit ang tatlo. Quince. 50 cent. Have a nice day. 15. Apin ba ni Kaya?
Boy, boy, boy. Boy ka Sa tre. Boy ba ako? Direction. Gusto ba ako? $20, $50. Have a nice day. Ayun, Hindi ka na. Kamusta na yun? Tama ba? Ma, alipin naman ninyo. Ma, ano ako? Toto, ako na. Kalapit ko na. Sige ba ako? Taon niya ka ba? Tingko? Send. Have a nice day. Lawan mo ko kung yung nakarto na. Yung tuyo. Magiging ka doon kay Undertaker. Ano mo? Palitan mo yung sniper. Ayan. Na, Connie, down.
dadaan. Sakit din sa dadaan. Baka makalito sila yung pabayaan. Sakit din sa dadaan. Sakit pa. Yeah.
sobra kami.
Mag-share ka na. Tapos magkarigos ko na, karigos ka. Mainit. Ginamit ni daddy mo. Ha? Hindi ka makakarigos ko sa ako. Sama CR ka. CR ka. Pabulusi ka. Pabulusan.
Dideng, nare. Bakal nang manok. Yan o, baka igwa. Balon. Number 2. Dose. Arin, sa number 2? Arin, dideng. Oh, kulang na 2. 12.50 cents. Have a nice day. Ano? Ano ini? Sa kulang na 2.
Ha? Nakawat?
Salamat. Yan dyan. Ah, oh.
Okay. Ha? Hindi ka na. Pagkatas pa. Okay, satu. Alam. Berapa so? Bilang ulit ko na. Pagbayad ito. Kaya. Computer 2 connected. Computer.
Grabe na lang tawad.
Subuka. Bago na tayo mo. Kaya di ka na pang gano'n. Hindi. Sugar pa ako. Uy! Mix. Ganda na nanay. Kung yan o, nabungot. Aga, nagtadayo ito nga. Ay! So, pero, okay. Suba ka man, Sibing! Ay! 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 Hindi ko yung nagpapakal. Kaya ka daw. Sayang. Atan mo, I'm sorry. Oo, guloy. Sabihin mo, I'm sorry. Ay, sa'yo mo siya, gano'n siya. Ang sayaw. Parang sayo dito.
Iwan was the yang magaganda yung display. Wow. Ito ba ba na Hoy! Oo, tatigilin pa daw. Sigurado ako nga. Kisikis mo lang. Yan ang makusog niya na. Puro espada, dali. Ganda naman, Nani. So, anong mura na? Dili ko sa
ako lang ini. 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 Ay, yan na. Fish. Sige, sige pa dulu. Utog mga kaibigan. Sa tryout na. Oh. Yo, ginagamit ko na po sa iyo. Lagi na ako. Lagyan na. Eh. Out na sa to. Iya. $3.50. Good evening.
Wala. Wala ka ba ay, iya sa tayo. Okay, sa tayo. Mapabarya. Tawa lang muna yung iba pang video. Mapabar. Dado sa number dito sa Rungis. Kasi tayo. Tawa lang muna yung Rungis. Ay, anong daboy an? Daboy na dyan. Ikaw na no? Wala ko na ako. Oh, open ka po. Ako, uy, si Facebook Daboy. ko. Ako lang Sa yan. tulagod. Open ka to. Ako. Ano na yakad ko? Ano ko yung akad mo? Oh, may sutilo bindilo. Ano yun? Ano yung pangalan ko? Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Di ba takot na ako? Ah? Ay, sa'yo lang ko. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ay, nalabo ko di sila mga iso yung mga ano may feeling ano nasa pastor iya pa ba isa uy may bakal Ano mo, makapakin na yung paisip. Siguro Yo. Uy, pero siguro Tingnan ito ano, pero PCJ. Takot ka nga ma. Ha? Dorin. Oh, black. Hindi kita. Dali mo ito.
Yung high. Nainutang ka ng bodo. Ano? Wala sa kaya. Hindi na natatakot ako ng bata. Ganun. Ano yun eh? Patay hindi ka nakakuha. Ano yan? Dumanan ka, ano? Nanay bilan. Oo, Inutang ka naman mo doon. sa balkon. Ay, kung dito kulay ko na. Oh. Hindi na pala ako. Ay, bako. Ay, kung kulay dito sa palit ko. Oh, dumanan ka ng sundo ito. Ay, kasi ito na po ah. Hindi, baka dito na. Hindi na. Ano yung gagawin ko rin? Oh, ganito yun. Ah. Kaya kahit sa inyo lakaan. Balik ka doon. Diyan mag-boot ka. Ako magawa. Next bag. Pangani ka ni Nalo. Okay. Eh, pakiwalat daw yan. Uy, please, pakiwalat. Yung ito po. Okay, hindi ko dito. Pakiwalat, di ah. Bilang wala. Ito. Marami. Hindi ko kaya naman ako. Alin natin ko lang. Hoy! Laboy! Ah! Bayad yan eh! Tapos na po. Ha? Bayad na. Siyempre, isang pag dinagal ko. Tuloy ko. Meeting ka! Sige! Dalawa, tama. Siraan! At ini, Uno ko computer ka! ayos ini, asal. Nahul mo. Diba na ako? Galing sa bibig. Ulit ako sa ano mo. Ulit kayo. Ang Ah! Eh! Mapili ko na ako kape. iPhone. iPhone mo pa. Iyo. Oh, Wala nung kamahayin. Ano sa iya? Saan ka lang pa, no? ano ko yun? Siyempre, iPhone mo magbakalin mo. Tingnan mo. Huwag mo magkaya. Huwag ka na sa ano mo. Ah! Dali na po ay kanayo. Ganun ka rin ito, Bel. Oo, si Pampera mo. Iray yun, Ulit ko siya na ito ko na. Uy, ano yung dapat tadi mo? Baka si Bago? Hindi na ako buli mo na kawan. Aba ba rin? Boy, alitan mo daw yun. Ano nga yung ko yan?
Ay, nakabo. Palitan. Mga 5 piso. Kabayin ko. Wow. Pati dyan. Sana. Hindi na ito binaganti mo ba? Baka. Okay rin dyan, wala. Marami din na binaganti mo ba? Putong 182 po. 182 yun po. Pero wala ka lang. Pero daw, gano'n. Di ko na matulog. Oh! Ah, di kinakanap. Kinakanap din. Eh, wag ba ko na yan, di ba? Iyo. Yun, ano naman ko, wala ba? Di ko na nagdaan, dapat ko matabi. Hindi. Wala eh. Hindi pa nagpapata. Nabubuksan dyan. Paano? Yung sa milik ko kanina. Hindi ko muna nakalagay. Kapag kang hayop ka, ok na hayop. Papunta pa gabi ako sa may village. Ito. Yan. Ano nga buksan? Nabubuksan na. Nabubukas pa. Bubulsin tayo. Ano ka na? Kuman ako. Wow, yung taas. Yung likod ko man. Sino? Lolo. Likay. Likay. Oh, dito. Puro dito. Wala, tayo tayo dito. Sila na kumain. Chili lang. Kuya, yung kaya mama ko. Ano ba na sa paminal mo rin? Ito lang mo. Sa paminal. Ikaw pa ako. Ito na tayo. Ilang na ito. Wala tayo sa kabinet. May ganred na ano kayo nung village? Chief? Ang gano'n na naman ba ang dugo ko? Ano ni? Ha? Chingo. Mabakot ka na plago.
Mawawalit ko ba ko ba? Ako siya ng Gorbataryo. Nalatabi sa wala. YouTube ka muna, alam ko na kalat ka. Pag ba nagdadang baga? Di man alam kay kuya ko. Paano yun? Nag-YouTube. Pa-Facebook ka? Uli kaya? Ayun. Like ko yun eh. Iyon. Iyon. Lima daw. Oh. Ay, di mo lang. Hindi mo. Ito mo na yung pelikula mo. YouTube lang. Facebook ka pa yun. Yan ako. Okay. May back na. Sama yung mga dagdag na pinagdagdag. Support the auto pay. Bakit ka? Sige, paano? Ano nito? Guys, Igarot ko mga munggo dito. Grabe. Ikaw mo dito. Ito ko may susindo. Paano ba ga? Yan to ano ni kabarkada ni Victor Baba doon pero hindi. Hindi no. Sabi ba? Tapos si Bart. Lang ka mag-gawin ng mura nila. Lang! Kumidini! Dito yan. Ako dyan. Motorcycle. Dito! Pinasunod ka! Ikaw lang yung baso. Ikaw. Ano yan mo? Papasan. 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 Yung papasan daw ang pipisan. Pipisan ito may ipipigil niya ngayon. Madali na lang. Ito. Ah? Ayun. Yan ang pinawala. Yung palo. Ano mali?
kuhan. Gusto mo kung kumain magkantao? Gusto? Kaya yung init din. Sumat din. Init yun doon. Init ka kampure. Yan ka ka naman hindi mag-inimigil sa bago panday. Bulit ka na magpagsi kasi nagpagla. Pagdaw ka sa favorite na para sa dulo kayo na naman. Otong big ka. Otong bigso magsimuli ni DJ. Ang gula nito, 5. At 5 ito, nito. Sabi na 5 pira. Idua, 10 dua. Kasi dito. Are. Ano ba ito mo? Yung ikaw makapagay DJ, isugot-sugo ako. Are. Yung kinakon mo. Ito maganto. Nagmamagpasabi mo sila. Kung nagsigaw ako, bagato. Pero bagamanok. Oo. Oo. Ibaba kayo sa ano, part. Doon. Chicken, kung tigawar ka, chicken. Buwa ka na dyan na. Duri kayo. Robin? Oo. Ate, ito, may. Init ka na doon. Nababalik ko kakako, pero may top na kapwa si ano to. Kaya hindi ay bawat sang gato. Pinangasan ako may nagtawag. Kay Chaplor ka pala na ito. Kay Chaplor pala na ito, Drain. O kumali, nang magkiriba lang kami na ibang ayun sa ibang ganito. Ito. Kita ito na iban. Ay si Jake at ako. Ang Ako may ako pinus isang gato. ako manani. Mas binas ako sa imo. Pero permit ko na Ay, open. kwarta. Kaya, bilog na lang. Bye, 10 cents. Nagkakaroon ka ng mga pansin ko. Nasa professional, di ba? May nawag siya. Haji, pinganitira ito na ako ni Dupe. 1,000. Binalik ko. Diba, nagkakaroon ka pa. Ay, 1,000 dito. Upihan din ako ni JP. Enak pala JP. Binalik ko sila ka. Kaya ako kasi JP. Utang ayos na. Ay, di ba ako nag-job? Iba di... Ako naman dito pa ulit yun. Hindi ko. Ito, kinamula. Pinakagaya ako nga yung pandegyo. Nakagan ko yung nilalag. Sabi namin mo, pagbuday ko yung nasusunto. Hindi ko mag-arag bakulong ka mo. Ano mo? Sabi ni Ligyo, makala ko ka mo dito. Pag ilang na daw, nagkakaroon doon mo. Sa iyo, ginuha niyo si Gino, bukas ko lang ka na. Si baby mo. Ikaw ba? Musika mo ba? Wala mo lang natinan. Tapos ang kapati. Pakayo. Balat ko buka. Uy, hinatay niyo. Pangalitan. Maraming nagsiyakan. Pinauwi na ka na yan. Ayos na ito. Gadobi. H. Malati ko yung natita. Ako yung natita ko nito. Hawakan mo pa yung buong. Hawakan mo ako. Pagawa ko. Ha?
Minakal ko sila? Minakal ko sila? Madali na ba kami lo magkurang live? Ano daw kahit pinagpangarap kayo na ka? Oh, hindi na ko tang makakalo. 22 kay. Wala to. Pira ko. Hindi ka pira ko. Ano hindi lang pira ko? 5K. Hindi maging tulo-tulo mo. Oh, hindi. 10K. Magparawan mo ha? Alam lang yan mag-stay. Yak ko kanito. Anak. Nenak ko. Ano yung pangalan? Ano na? Kaya na ba dami palipin ng email? Itatawag din ko. Ano din sa ibang ay? Makuha ka rin. Ikisuminin mo na to. Sino sa sa'yo? No. Correct din yung pero dito sumunod sa Nagpapapalong ako. Sarap ko sa chicken. Umulit ko. Ayun mo. Uy, ay. Ang tinik siya o. Parang tinik. Nagkain. Ako ka. Ang tinik siya. Okay ba? Kung sino nga mo. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Ano yun dyan? Akawan? Ito yung gato. Hindi ko pa sila, pangalaw ka, kapulo ka din. Hindi ko matapos. Oo, pangalaw ka din. Ang mahal ng pagbubuti. Mura na, masakit. Yes. Pinamamalit ako. Pagdalang ko sa Ano? Gando ka di. Mura pa. Hindi naman buo. Mariko?
Ulang, fixi, may fixi yan. Yan. Na. Mahulog din ang cellphone niya. Next, no? Magtulungan siya. Nainot ka kayo tulong. Ano? Sarado yun na yun. Ano ko yun na yung bawa? Ulag! Sabi ni Kiki. Ulag na ko, nakamukhawa niya. Ulag! Ako, hindi ko na pinayanan. Hindi ko pa ulit. Ay, Nako, ang kaya hindi ka kaya mag-hirap pag ma-sting ka. Nag-sting ka rin. Isang-sapa mo siya na? oh, tatapaw, tatatapit yan din eh. Huwag ka na lang ito. Uy, nakakumpura mo. Yung baka na po Halog ka kaya. Yan ka sa nasabi mo. O magpuan mo. Mag-click and drink.
Black Panther, Black Panther. Sinasay. Kasi suot mo ang black knight. Dog, ano daw? Siguro na sa ayaw ko tumali. Wala na yung tigot-tikan mo nito. Ano to? Langay pa rin sa Dog, pinakakumain. Kasi yung gano'n. Hindi, gabi na ito. Sutay ka na parang pagdana.
na kay Silvio. May kalabang ka. Mga kasali nito ah. Kapagadan ka na. Sabi nga, mayroon ka. Pagpira ka. Din. Ayun na. We must take a break. Ako dito ko lang sila duduk ko. Nakagibig. Balik ka mag-ibig. Balik ka mag-ibig. Ay, bata ka pa mo. Itang bata. Gising yung mata. Boom! Init ako. Kulang-kulang. Barang ka kamuyang. Init ako. Ako ang pangayong. Ako si Tenek. Botong. Din ako. Walang kayo. Bakit dito kayo? Is ikaw po ito. Mabibya. Bakit si kamay? Ay, uli ko. Anak ka lang. Lumabas sa mga! Young are just female. Gusto mo level 5 kasi ako lang, hindi na mas sa kuya. Ako lang, mas isisikit, mas kasi lang yung level 5. Wala naman, lang ako, hindi na nga akong complete ko. Hindi naman dyan sa'yo, hindi ako napuputi. Hindi ako, kukuhan mo magbabat. Ganda na! Kabalo ko na kuha ka. Naku, nila ito diba sa bawak mo? Ano ko man? Pagkain ko na lang, ganyan ba ito sa mga? 2 piso? 2 piso? Nauriyan, guys. Tawag ka. Black na peno. See you na ba? Apin mo lang, mahal na nagdi sa kuya. Teka, magano. Superman. Wala ka, nagdi-yao. Sorry, no. Gato ka man. Sorry, no. Sorry, no. Uy, subo ka na. Nakakunin ka, ano? Uy, yan yung gamit niya. Yan na, bukas ka na. Sige, suro. Bunan ka po. Something. Buhay. Buhay lang.
Init na ako. Ano na sinito? Dahil mo na, Jay! Tawa ng tawa ng pado! Tawang gago. Pagkakas! Pilapin mo na! Nairo nga magpapunta. Basta Nagdi-dribble ba? Ito nangyari, nagdi-dribble ko no mo. Tapos nag-ray ako. Nag-run ni Swift ako. Nag-shoot ako. Nag-shoot ko yun. Hindi man. Sabi ko, hindi ko matuloy. Nag-run ni siya. Nagwala ako. yak po mga Jay! Walang suntok kuya mo, ma. May bitaw ko. Wala akong gam. Takot niya po. Ikaw lang. Nag-aaral ka ba nila mo? Habang kada gamit. Si Mel, pwede makalaw sa alin. Pare na! Hello? Sir, pasakot-sakot pa lang yun. Ako siya, bumpa mo sa na. Pag speedo ka mo niya, ikanay, pendara-dara mo. Nani mo mataro? Narito ka. Wala sinabi ko. Naramandasan ko yan kung si Tauda ka siya rin. Sige, wala ka naman pala ng pangarap. Content ka pala. Walang pangarap. Content delete. Wala. Hindi na, hindi wala mga Sabi niya ano, si Tauda siya. Wala mo siya pangarap. Isko. Ayaw, ha? Sino pala ni Ricardo? Ano ba? Ay, hindi mo daw. 687. Bulok na eh. Baka matuloy mo na sa Roblox. 1-8. Tingnan kayo yung baklang pupunta ka. Mari na lang video. Ano? Mari na. Pagkakala. Ulo ko yung... Mari na. Tapos sa loob. Yan yung siya di... Ay! Mari na yan ang yung tawarin tawa. Uy! Ay, inaayos din. Abang na ako. Ay, ito palitan mo ko na. Ano yan? Hindi ba ako kaya? Boom! Boom! Ilog mo, maray pinusa ko ulo. Kaya wala kong nakikita sa loob. Paringan ni Arayo kung ano, kung sagot talaga ito. Ipalag ko. Babay din yun. Tinako ko sa ano. Ato, ko ta siya bilis Kaya ko. ko, hindi makasakit. Ano sa mena? Sipa. Boom! Uy! Masay na. Marina! Magto ka tayo, mag-alang ka. Shoot! Unhit. Naunit, may. Magto ka. Pagpakusog ko ngayon, mabakal mo sa room. Something. Facial. Magis na sana. Tawid dedication. Rolling dedication. Makalaw. Ayaw na. Dapat may sobrang piso. Hindi nga, hindi piso. Something special about you. Tawid Bilog ito may sobrang singko. Pwede ko diyan ka kaya pwede makatas. Nay kayo. Nay ka. Ayun mo. Pagkaroon. Pagkaroon. Nay ka kayo sino. Dapat pagkaroon. Sige, nalis na. Magpatahan Ano? Ay. Oh, Diyos ka lang mo. Mag-start na. Di ba nga sa inyo? May aram-aram naman yung si-up yung pa. Ay, Two Ina, sinalagot ko mo si Mama, may ma. Wait, walang kota ko. Ay, dudurog ko mo pilan. Yeah.
Barkada na mo panibuli na siya. PBB. Magsigarilyo lang ako. Alat ka. May kabawag ako may bigyan. Ay. Oh, Ruth. Wala mo ng picture ka sa dawa. Para ni Ari. Ayaw. Tayo mo to. Hala. Bako sa'yo malaban. Sa'yo halaban. May kabawag ako eh. Three pictures. Ilapit. So, Bigit ka? Parang sayo-sayo. siyempre mag. Hagi. Bibindi no PE. Ito kay Gigi. Balik daw. Hindi ko nag-consult. I can see the sky Jay, bakla ka na sabi tagbo. Ako na meron. Tagbo. Oo. Nagdulat na nga niya. Nabawal ka mag-hiro. Wala ito. Going on. Sige, gusto na mag-lukso. Ayaw. Or may yung ano na. Stan. At nasa tray. Ayaw. $10.50. Good evening. Hey, I hate you. Yan. I hate you. Tapos, Pati ba? Oh, wait! Save the yeah. Yeah. Oh, headshot. yung shot. Kay po na ano. Hoy! Hoy, pero ano, nakagana email. Ano po lo? Yung mga pustahan kita. Email nga nito. Please get it. Gilin, meron kita wala tao. Gilin na sana di mahilig ng plastic mail. Ay ano, email. Pati email. Ayaw. Email baga. Ito pa na ang email to. Ayaw ka, di naman mabubukas. Ano na, Alvin, ano to trailing? Ayaw ko ka, di naman na mabubukasan. Ako pa, Diyos. Parang nakating sa Diyos. Di, nagkaigong email. Or you
Lucy, nawala sa bindi. Diba, tinanggap mo. Iba niya na ibig. Ano ba, Faye? Let that bro. Hello? Ako sa buo. I hate you. No. Ha? Dapat makulong sa boto. Ako na nabating nakawa. Sige, be. Kaya, Yo, tagpo sa luwa. kaya, Sige, be. Yo, kaya, pe. Nagdala na. Why are you crying? It isn't again. nakagansakan yung ibig. Lemon, that you both letting go. I can't stop. Anong nagkaigong imig pa kanya. Ha? Yung Roblox niya, nagka-imig, hindi na ma-open. Nagwaray, Bi. Nagwaray, Bi. Ako na sindihan ng kawa. Nagwaray, Bi. Di mo siya nagpagod dyan. Di mo naman siya pinagalat na. Sinakusan din na to. Nagwaray, Bi nga yun. Para kawat ka. That is a game, bro. That is a game. It's a game. Ako ni nga, ikaw na, wala siya yung mga nagkulog din sa payo ko, pero hindi ako nag-ibig. Hindi yung para Roblox na bakulusi ka. Oo! Diba, yun na nga. Kita ba? Ano nga, Miss Liver? Wala na ito na nga. Yung price ko ito. Madiklong na nga yun. Go to move on, bro. Yawa! Another game. Yun ang nagawa yun ay siguro pag nabigyan na natin, makikibig. Naka-out pa na nangyayari. Magbulog-bulog ay natawad ko nga ko ako lang singil ko sa ano ko laban na ano ba? Start tayo sa mga. Ano pinagpupok yung laptop? Ay siya nagano, nahira. Naman, kaya ano yung sige, may garo kaya. Ayun ka. Ilagay pag nila ganun hindi na pero kahit umabot Saka niya. ako so yun, sumabayin na ako, Max. Pag-anak ko, gamit ko kung technique ko sa ano? Sa karate. Sabi mo, chill! Ilagay ka si Max. Ganyan. Oo, pati sinulog ako. Singkaw lang kung Okay, paano ko naman? Paano ko, hindi sila tapat. Ang pili ko na sa'yo, sige mo pag na mga email. Support ka kasi yung pag-aralwag. wala ko nga. Ito. Lemon, kaya ma-open mode. Daw, lagot na. Kung daw pa itong kulit ng Roblox baga. Daw, pinulakot mo, kaya sa setting. Kaya ka na email. Bakit hindi ako nga Butog. Lemon, yung na email. Nagkautok ko na gusto ko. Lemon, si Butog nga. Dami dito tao na. Ayo! Si Computer 3 connected. Sabi ko na Computer na. 3 Tama just na yung maniyan. finished. Arap mo na kay Red. Buha ka mo. Yung maniyan din na. Arap mo na kay Red. At kahit tanggapin mo. Kung ako si Sherman, mag-ibibig ka. Oo. halin ko si Joe, nagtanso sa luwa, dahil nagtatanong. Nagtaso sa ano. Magpangalan ano, magbalik na account mo. Ano ito mo, okay? I hate you. Day, sunod ano, sunod ba yi? Ano lang ha? Binigay sa kay Bada, bago. Day, yun eh. Ay, ko pa. I know. Nagsunod si ano. Na-open. Okay. Nag-iulo ko, nag-iulo. Okay. Pinag-start nyo. Ayun, nakita ko si Yo.
di ka ano niya kaya ni Alvin, ano niya, oh. May nakakag niya. Ay, ganyan. Tama ko siya ganyan single life. Ay, din nila. Nagawa. Kaya ano, hindi mo malingaw na pasulta, kaya nga anime. Kaya na, pinapangaran. Hindi ko lang ano. Hindi ba piyo? Finish ba? Pagkagitan ako na yun. Parang gipigil ako nga yun. Finish ba? Oo, finish ba? Subaba sa Laki ka na kasi mga Ay, kapil minute lang, pre. Ha? Kapil minute lang. Dali mo, alam mo, nagkakalayo. Ikaw. Para naman Utang ito. at isuran. Ibig si Joe, nag-side ko solo, ha? Ako gusto ako nga, nawara sa may dilabing ko. Kuya Papi, tundra. Right? Tundra. Right. Yun ang nakapili. I think a lot of money on the street. Boom! Wow, karakter. Ito po kasi nagpagala na ako tadi. Bakit parang ba? Hello. Ibig si Joe. Lagi mo ako doon. Nag-side ko solo, pakailin ko. Ito si tundra daw kami. Yan. Oh shit, bang, dragon. Wala piyo, tundra piyo. Oh shit, ang hit. Nawang hit. Araw, magtulog sa nag-ape. Ramen, hindi kaya. Dalay, dalay. Pinali na din na yung kumakaw. Uy, mura mo ka rin. Ginawa, boss ko lang. Mura mo grave. Small mo nila ako. May shot kung hayop ka, pala ka. Oh! Eat mo si papa mo, eat mo. Ito Richard Swindle. Eat mo, ito lang ganyan ako eat mo. John, why are you crying? Why are you crying? Relax. Akwara mo. Yan ba? Tawad na sa kong Roblox yung ano. Paris 1, 2, 3, 4, 6. Eh, pala. Parang anong vlog. Ano sa palawak mo to? Magkapili. Ano masana mo? Biday mo. Ano mo? Roblox mo. XP. I can verify your eyes. Akin like it. Go down. Isupap. Ano po? Ay po, di ba namuntak sa Ang rugby sarap na ito ganda? eh. Ayun na bagay nito yung kili eh. Ibig sabihin nyo. Yun lang. Yan nilagin niya so account niya. Nagka-AB. Nag-give lang nga si Joko lang. Pinarestart. Ay, ito nga. Tungkol pala ka na iPhone mo eh. Nakalaban tayo, mag-dito pa niya. Lalalap, pamalap, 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 pang, pang, pang. Pong, pong. Diyos! Hindi naman ito pwede. Chill, bro! Chill! Peace! Pwede. Anong maka nakadulog di? Adi, makunat ng mati ito. Sticker ka. Adi. Eh, si Mel!
Ikaw pa siya hihig. Nakalaman ito na mag-inip yung Yan ang dyan sa batin na tumalo. ipipirit ako, bigla lang ko, oh, yung shot mo, pe. Yung shot mo, pe. Okay, malulag ito. Hindi na ba ko sa misok, ano? Bulaga, motherfucker. Easy, man! Sabi nito, bulaga. Nakikig sa duwang katulang. So, pinahimik ko sa video. Pinaganan mong ano, image ako tindo. O, ikaw na tawag dito sa ano. Sa train. Iuwi pala di kuya mo. Oh, nag-awin. Ano? Uy, hindi na nagkakaimin. Yo, nag-awin ka. Nag-awin ka na. Yo, baga nag-awin ka na. Sabi mo, yo. Pag di na ako nag-awin, no? Mautik pa. Gusto na ako. Niling mo ang mata mo. Niling mo na, tadi mo yun mo. Ano di mo pinanglo? Kailangan na ako. Hindi ako naghihirap dito. Sige, suntok siya na. Dali. Tapos yung pagkanda yung kahit pumaplaglag siya. Hey, tuloy mo, hey, Black. Lumuwan ko siya pa ngayon. Pigdito ko kape, pigdito ko na pagkami. Gusto tanga, ikaw gusto. Nagsunog si Crystal. Crystal, nagsunog si Crystal. Barbie. Kala mo niya di ba na kuliputin babae? Mo na gipit office. Dali ako may lumot ka talaga. Nakalubot na ako ba na ng tao. Wow! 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 Wow. Sim, mga yugo. Yun. Pero ka na lang, mag-tuesday ka pa ng kawat. Ay, malasan ang buhay ni Jung. Tumilang ni si GB na sa pamilya. Ikaw kung ginig ko nga diba? Punta doon. Basta ka, Jeper. Ano, dinig mo, di ba? Putang ina mo ba? Putang ina mo ba? Yung Jaden. Maharaman mo kung dito ng kapagayatan mo. Huwag ka mo. Doon ka mo. Ginagawa ka yun. Jaden. Pwede lang ko lang yung Yung Jaden. oh. Tuloy ko po. Nara yun? Hindi ko muna. Nila. Tira. Sorry. Yung kay Crystal. Mantap. Mantap. Galing dito. Magiging tap na dito. Masis ka mala. This way. Hindi ka na. Lupi, okay. Lupi, lupi. Para masis ka pala. Masis ka pala. Alika na.
Hindi ka na sa Facebook. Ano mo password ni kuya mo? Oo. Facebook? Ha? Aldrin. Ano? Ano? Pinuha. Puta ka lahat. Nandun na ako magpuno dito. Ito ko si Pia. Ano? Ito ko kumbaga. Igaganda ako ng tulad ng mga sa likod ko. Ako, may gaganda sa mga, di ba? Ano? Puta, lagi talaga yung stinky niya. Eh, paano yung parang skin paint? LBR? Tama. Ay. Review. Lol, hindi niyo ako kaya, bro! Shit! Hindi ko ma. Boss, tingnan niyo. Balikan, hindi pinababa ng dulpang. Yung signalo na. Uy. Really ba na? Ha? Hindi ako ma? I don't know. Ano? I don't know. Menu. Sorry. My brother's the one wait. Ano sa ba? Halatan mo ako? Oh, Bro, shut up for that. I'm trying to help you. You're so rude. You don't have it. Sorry. Holiday. Someone call you. Wait. Let me tell you thing. Wait. Ano si Gabi? You're gonna die. Ayan, yung tutol pa rin. Ito, magpalit pa nga yun. Fuck you, bro. Hindi na yung sa mga yan. Let me use my anyway. Wait. Ako. Oh, yung tingyo na.
Isa po rin na. Susunod! Ako na igungay kan. Sige, Pete, palapit. Laling mo itong kahit na. Ops! Bottom? Di ba ako nag-escape? Ano? Ano? Use skinny. Skinny. Our enemies have many skinnies. Small. Skin yan, Jeff, ang ibig sabihin. Nanti yan na, magsusada yun! Ebes pa rin sita sa dayon! Sulit ka na, Jeff, din na. Wait. Paano na nga? Ako, ng shape. Yung madalong ka na ito. Ayun ang talaga na, Jeff. I'm spiky, bro. Nakikilit lugod ako. Iyak na ganun ako. I'm changing more. Yes, Meet me at playground. Do you have marker? Come here. Playground. Wait, bro. Hurry up. Ayaw, shitty ko pa rin nga. nag-iris video. Nakaagad sa ako. Meron pa. Ayan, o. Di mo din nakapo. Dahil, duwang beses na inutro. Duwang beses na nagpalitan. Okay. Ako, nalid ako. Nakadi mo yan. Nagkaan mo sa lakaan. Di ba din pinagaan? Huwag mo na akong ayos. Paano mo na ayos? Ako. Let's go, bro. Let's go. Ha? Pag nagdala ako. Let's go, bro. Let's go. Sumunod ka. Ha? Sumunod ka. Yes. Ano? Ano yung kaya ko? Hindi ka wala ka ako. Ayan, o. Pabango pa man ako nga. DB. Sabay ba yan? Let's go. Wait, I need the head. Hitler. Halat. Mali kayo magdala ako. Luwan ko ayo. Luwan, api? Masalit pa lang kayo. Tenga. Parang bilis na takula. Wait, I'm here. School. Ha? School. Indra. I got bro. My muffler is broke.
ako ginagawa ko yung Sabi ni Gigi. Di ba doon sabi niya? Di ba niya nakakarating yun kasi Jay? Paano man tumok sa aking email? Paano man mag-email ko? Nag-ibig siya. What the heck? Nag-ibig siya. Video ako nga Gigi. Sabi ko kay Gigi po sa ginagano ko sabi ni Gigi, umula ko. Alam ko kuya mo, sabi ni Gigi. Yung ano, nagkaroon ko ko sa I want the red, bro. I have no enemy. Help. Budaw sa lahat, yung ginagawa ko daw. Yay, nakita mo na ito. So, sabi ni Kuya Arjun. ako nagkaroon. Parating ko. Huwag, ganun mo tali yun, no. Dahil ko sa nagtagdo sa luwa sa bahay. Die, bro. Die. Bitch. Ay, hindi ba yung dalam bigyan? Bro, it's fake. It's fake. It's fake. Sino nagdara ako? Tang nagdurog pa nga yun. Ay, joke ko na ta. Yes! Nice one! Bro, I'm so Ito good. si Kiswak! Wait. There's too many of them. OMG. One cup. Sino sa Right. dalam? Nice one. Go. Uy. No. Laging, kita ka mo ulungon. Nagpaper din ako. Ako dito. Stop. Yan po. What the hell? Masunod ko yan ako po. Ay, man. 3v1. Para pa yun. Pwede nga siya magkandal. Pwede nga. Kuya no. Oh! Para dito. Ang makalas computer niya, hindi. Ang makalas. Ay, wala pa. Lakas ko. Ito, may nako ano nga ito. Balik ko. Gun shop. Ayan, one a day ng one. Ayan, oh. Hey, Ay, tayo ba? I need help, bro. Ayaw ba mag-promote? Ayan, ayan, ayan. Ano, ayaw ba mag-promote? Ang may araw ka nito. Ay. I need to help my brother. Bakit si Gio? Singalit sa iba ko man. Kulit mo. So sabi niya, so ano ba sa'yo moment? So ano, kay, so ano, Fox bala? And then, kulit mo kay CJ. Suga, baka may dagit suga, ay sunod ba? Mati, kasi magpapagalat hindi. Namakuha nga yun ba? Kaya mahalaan. Pili sa rin ito. Pili sa rin ito. Alam mo ba? Ano na yun ba? Hindi ka pa Inaabot ka sa dapat doon mo Here. Pag nagsain ka,
Naabot ka pa sana? Wala ako nagkabit. Bro! Go, go! Hindi ka naman po naman. Eh, mana naman ko yan. Pag nalak mo lang. Basketball court. Basketball court. Napisin pa kayo. Dali, Jimmy! Where are you? Where are you? Yes, Sin Valley. Kulot kami. Pag may gusto nyo tigil-tigil na dali. Where? Oh my God. Alit ko. Go! Don't move! Ano? Sabi nga sa ko. Kulangan! Go! Run, bro, run! Ano makalo nito? Makakalpa ka? Hindi pa siguro. Mirinda lang ito. Bagoy ka, nag-mirinda ka man, mirinda. Biscuit, nalabat ka lang. Hindi pa siya. One zero. 1-0. Run, bro, run! Go, run, bro! Oh, Run! 2-0. 2-0. Let's go, let's go. Isa, ano mo lang? Here, here. Go! Beach! Also help. Wait! Yung why na place? Signal! Where? Bro, where? I what? I what? Basta kalunod ko, nagyan ka palunod ko. Ano ba mo? I'm sorry. I need to go to my brother. Bye. Hindi, hindi mo.
Let's go. Anong ine? Six, 50. Open? Good evening. Open. Ay, no. Hindi naman yung sunod niya. Lili ba naman yung pwede yun! Nakakablock! So, Jacob! Are you on? Bro, we need to run. Nag-protect na siya. I need to run. Sorry. I cannot. O, sabi ko lang, daw! Chidero! Baka mo na nag-block! Sa division! Sa division, nag-block naman ako block! Hinaglaman ko. Nag-block na nga sa division, pati wala na sa division na cheater. Parang gano'n, sa'yo yung Nahiling na to, garo to na ito. Di ba na, hindi naman ako. Ay, What the heck? Go! Help! Okay, bye. Uy, no, I'm missing it. Go. Bye. Go. Sorry. Ano kami po kami? Ha? Kami? Oo. Wala, bigla ba na yung kita sa gabi? Bakit ka naman, baby? Kita mo, alaman mo na lang. Alaman ko man yan ang hayop ko. Wala, ba't sa duwang ng ablo? Alaman na ang pinduwak eh. Ano daw ang mga pwede ang mga ablo? Yun na, no? Dua. Bro,
You want to get some? Bro. Ano ba eh? Magdito sa pwede. Makadinak, palipan mo siya. Alin mo siya, may palipan mo. Daton. Lapan ng daton. Daon. Lapan ni nakawat.
Meski nanti kan Bro, stop. Narik ka sana.
Kuya mo na sa mga paring dito. Wala lang. Ito mo na pala. Go. Ano yung pamalit ako? Pangunta ka, magiging kinauna na hindi. Tanga, Laro sa naulo. papunta ka. Ano sa kaya? Ay, kiling sa ako. Yun. Ay, sogon. Anak, let's go, takbo. Yan lang ka nung umuya ako kalaban ayo. Sumabwa ko. Narinig ko, wow, hindi mo ba ito? Sumabwa ka na. Kaya na para. Boom. Ako lang nakatapong ka ngayon. 10% ka ina-calibrate. 10% ka lang. Basta na. Ano po natin. Just a few lang tayo. So. Yo, ayos sa Why don't you wear it? Hoy! Sinunod niya. Wala na po rin. Oh, sunod niya naman. Tapos nag-TV na sana. Yan, boy, hindi ka magulit, boy, hindi ka magulit, hindi ka magulit. Yan. Ka na.
Tira, kapag kumakta sa namin, yung tulog. Hindi na ako dapat. Wala pa mo na kayo ng piling, wala ka na Ayos ba? Ano sa bang? Kaya na ka mo. Kasi lang man palangka. Gari ko lang sa pakawan. Pag-arap ka. Sabi. Kaya dapat talaga may dining table. Kaya na. Gubutan lang ba? Pat! Ayun, Gusto mo ano? Pag nabila ba nga sa iyo, gusto mo ano? Iyan, nakaw na ako. Demo. Kaya pa. Magmakro ka muna, Pat. Papa mo ko dyan mo nine. Unay. Suto ka wala kahoy. Pakuanan na sa iya. Tapos yun na. Badil-badil mo sinda baga. Para ba kung kakaan? Yung ka magtukaw. Oh, iya. Patyo iba. Ano? Nagmamakro ba sinda? Tapos inalaklok baga. Mga marabas yung nagulog. Pero mga marabas yung pasinda baga. Uragon. Ha? Pinataon kang tabo na gini dyan. Ay, Pinako mo mato. ano dito niya ako nasa. Matabang pa di ba? Hindi mo na kayo i-start. Matabang pa bang pili? Tadi kita naka nabugingkot sulit siyor na yun. Lock. Di balik kita.
naging support mo na kada. Patusoy. Okay ka ni Mumpe? Happy birthday. 3 years older ka na. Sabi na talo. Balik ka kahit zero ikaw. Itong to. Baka na daw siya. So, sa mo. Akal na ay pulis. Ang lutong ibo, ay pasok talaga. Pwede siya na ay i-case na yun. Kaya ang hiniwag siya. Ngayon. Ano? Nabawasan mo ikaw nga sa ruta eh. Bisit hindi ka eh. Hindi ka eh. Yung ayo. Napainig ka ako. Iya, tingnan lang kung kayong buka ka. Go, na kan, liman-liman eh. Kunin ko yung video, yung tik pa doon. Ikaw mag-inutak. Kunin ako si Juan. Ay, God. May yelo. Yelo. Sana. Nuno, kuha na mo ng yelo. Puta tamili nga ipasuna. Mauri yun mga item. Saro sa naman. boss. Ito daw, childriya. Ayun. Ay. Gamit pa ni ano? Lupi. Lupi gamit ko pa niya ka magkana ko yan. Puno to ani. Magkana na ko yan. Gamit ko to. Gawat sa yun, kaya ako nagkakapikin eh, nag-stop sa iya. Ganun din, nakapasok na din yung karaman ko, PH. Ha? PH Andrea. Iya. Oo, kahit na ito na yung ito. Plus one, isiya ito.
Mana, mas gigana kami. Hindi ko na-enjoy malipas sa kalaban. Betul, saya muda. Salamat tonight kami nagtabag sa email. Nagtabag mo sa kuya. Di mo na-pepper kinipay. Yape, ganda na yape! Yellow! Wide, sige, wide. Yape, yape! Tulog ka. Labang lagi. Oo, makarami si Panginoy. Manpak. Pagkagaling ko, HP. Oy, oy. Tao, ginanit ka mo sa natin. Airshot ka, idol! Airshot! Air drone! Yellow, sinaso! Noob! Noob, bro, noob! Alright, shots, bro. Rep, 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 rep. Rep, rep, rep. Takbo Gigus na labas. Memory, ah. Nakudi ko, pudi. Pera? Ha? Putang banda ito. Oo, may tablita na naman ko. O na ah. Sinamahan. Ah! Utangay, ano yung dali-dali to? Sebab si match ko lulog maurang ko na. May mortal patch yun ako. Utangay, dali-dali to. Kape? Hey!
Uy, Gusto mo liway ko to? Gusto mo liway ko? Bagaan! Ano? Masulog natin ang mga kalabangan. Importante na sila. Pero wait mo na ko. Masumay ka. Kita ko. Masarap. Kita ko. Ayun. Nabubuso yun. Naghahanap na. Okay, okay. What? Nakulog na makadagit. Mula ka. Coach TV? Coach TV? Ako na ko pala dito pinayo. Pero ako pinayo. Yung kanyang balil lagi. Ano naman para ito ng kapita? No! Which one? Bro! Your last Any push, any kick, bro. Tangina, gusto ko nito upi. Para nito upi mo eh. Brother, bro.
Nariyan ka ng ano ko niya. Sige, may shot. What is that? Accusing! Accusing! Lock! What the fuck? Lamay sa room. Surpot. Okay. Takin ang gusto yo. Hindi, napagalingon. Pwede kong gamiton. Dok, nangihina ka na ata, boy. Dito may hari-hari ka. Siyempre, may food siya ako oras naman. Ilang mo, kaya ko. Ako makasabay. Kaya ka na sa bayan, no. Dali ka nung bato po. Sabay mo na si Bandang Pagyarang. Ito si Mimix Direk na tulsa. Ayaw ka ni hermano. Uy! Chidron! Sa kabibon mo, ang huli ko ni Ano may hitman doon sa dito? Ay, ka. Sabi ni Ren, lock na sabi ni Ren. Lock. Ano? Pero, Lakit. ano, Wala tao, baba kaya ano. You know? Tulog. Hey! Uy, minum pa dito yung Yung mga pwede para mag-tweet na live pa. Eh, gumak mo yun. Ulis ako! lagyan mo sa ito, yung Shoot! Panginoon na magmana. ito. Disconnect ako kami. Kanirin pa ako lang. Wow! Scarlet! Ito, Prince ito ang dati na Scarlet. dati biglang din mali pa, hindi pa. Aminado. Kaya kami malaki. Pinalik mo na sa lalaki yung... Sino nga? Parang foods. Yan ang good turn, baka pili ka naman. Pinainunta ka na nga ni hayop ka. Gusto pinay, no? Gusto ako ba dito? Yun, nagpakabag ako ng matamato ko. Ate, Pinakapatol. Di ba mo, balik ako. Lugod sa lubog. Wala na alis lang mga ulit ng chicken.
Ayun ka? Ganun suhay ko, iba. Nagano, clarity. Ayun na, nagdagilo na. Oh, yeah. Galawan sa lakay po bukla. Blue TV, O, doon ako to mag-upis si ano, May. Si Extreme. O, yan. Ayun ma. Ayun yung Extreme. Yay. Wala, ito mo ito natin. Ay, yan, ay. Ano, ko ito it, ma'am. Lanit ako. Ano, Dawi, asawa ko na kita mo kasi bago nila ako nagas sa ibo. Oh, Oh, plus na ko kasi bagong kinasali ko sa imo, tapos ginaslaw mo, ano. Ano to? Ikaw nga ka. Yan mo na. Mapapalit na kay ni Charles. Kaya, Tapos size da, day na pulisar ako. ko. Ano? Duwa na nga. So, size da, day man. Hinalon da, Misay. kung ano way pa. Kisay. Kay ate. Dudeng! May naghulog dado man. Tulingan mo na. Naghulog dado man. Size dado man da. Liwaton mo na ang ano pa yan. Alang, maano na, anong na oras na nga ni ang 10 pesos. Ako lang pa nagreklamo. Ito na na, iyaw na duman. Ano na ba sila? Iso. Ayaw. Sige. Lamang. Gatul na ito. Gatul na. Wala mo ang tutulog. Let's go. Nagdong ulit tapos sabay S. Ang nani. So cancel mo na. Ay, ano niya, ang ko yan. Snowbeer. Ha? Snowbeer. Sige na. Nene, padal na snowbeer. Ano? Snowbeer. Lemon sa Bible. Gano? Saro isa na. Kaon ka na? Yan.
ng 18th century. Lima lang po para. Dito na ba yung? Animation music. Ano? Papansin na diba? Love you. Eh, sige na. And na boy, spell ano na ako. Hindi Hello. already. Spell you. Silaglig. Alam ko lang. This is Jason. Sorbo pala niya. Hindi ka natin kaya to. Ano? Hindi ka natin kakaya. No? Hindi ka natin kakaya. Para mata kami to. This JC is so pro. Inibong socks. Ito kayo natutulog lang po. Nalo kasi Bob. Ito. Nung pag ito pa. Yung stop mo. Ini-stop na. Look. Ginaris lang. Kagkabalag na natin ni. Hindi ang pagkatawad. Pag laki ko na, pasa na nga na. Ano nung sounds? Ayun, kasi. Ito, nakatawa. Sige na. This one. Yo, ba't ano yun? This one. Wala ka dito. What for to rest of the week now? Hinari nga pala yung mga tutok mo sa ibang isero na karagit sa Oh my God! Dito na sundo. Magaling ko dito na sundo. Hindi ko, nakarap content ko, pangalan na ako ng Dapat yung matutulog ako. Ano? Ano ito? Pag mga nakain nito. Kayo po ang Ano, nagagawin ko ng pinapabawal na technique. Tayo. Tayo ka na rin tayo. Oh, good job! Yung bali. Ito. Amor! Amor! Ino! Wa.
Gusto kinabot. Yung mga. Kamu vlog. Premium pala siya, pre. Ha? Premium muna. Sabay na naman ang ayos ko. Sabay magraray. Ay na nga. Yung na sila ako. Ilod pa. Ilod. Oh! Yung ina pa. Di ba pa? Masana mo ba? Sabay mo ganun si Scarlett na ano, tao. Sabay mo. Grabe. Ayun na. Tangan, Scarlett. Oh! Busit yun ako. Sa may ma. Bakit yung pay? Alam ko. Master, master! Uy! Tagal ko eh. Gusto ko nung nagpapagalang. Kabangi ako! O yan na! Let's go! Uy! Tama na lang. Paano naman ako pa? Ako sa'yo mo tulad ni... Ganito muna. Pero pag nakabot ng tapos tayo, ako na sa kanya. Yun ang napakaganda. Kaya na, nagpara ako kung mag-ako. Tao na ako. Gusto ko pa, pinababawan ng tiknik. Lord man sana. Kung lagay kinisay pa no. Lord. Lord.
Ganun din sa dyan. Lord! Ayun pa, tumapara sa mga kids pa. Lord! Hindi ako na-ar. You know, Di mo muna kaya ka na ba, no? Pero magabi na mga ito mo. Malandi siya, bobo, malandi. Scarlet, iyo. Ha? Gary. Scarlet man ako. Turo ka na. Turo ka na. boom! Ba? Gary. Batik habi na habi. Ay, nataynaw yun si Pop. Taas. Kubo. Ang nagarang kami. Oo. Di ba pa talagang ayos na? Ano, Papa. yung sa mga daw, ayun ka, mabatis pa nila. Kaliban, kahit kumain. Bigyan. Ang una pa din ni Kuya mo. Ayun din mo. Pag ano. Pilit ako. So, nagkabag-pagkakala mo tayo ito. May effect man sa nito. Ininutan mo lang ako. Lusin to ayok. Hindi ko nga pa yung vlog, ah. Music. Kahit man ang ayos. Di ko safe na magawa na ba din? Ayun, siya kumayot ka. Kaya ko material. Ayun, minay ko. Kapa. Kahit man. Bubo ka, takila mo ka. Logo. Uy, di nyo makapasok tryout. Siguro guys, bago pa tryout ang ano. Si? Isi na, ano yung halaw sa akin. I-read mo yung baga. Ano? Bigyan ka talaga ako sa halaw sa baga. Ito si Shelly to. Bigyan ka talaga ako sa halaw sa baga. Tapos, kapag itra ako sa halaw. Okay. Lugyo. Tapos yan. Ito ka lang. Di na ngayon ka makapasok sa ano. Tryout. Oo. Tapos. Puta, ganyan daw. Bakma. Parang white Istanbul. Tapos tinago mo sa lang. Tapos in-stop trick show. Tak, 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 tak. Dulag! Ang dadag si Ko. Ay, ino to ba? Ay, ano na ito? Yung ano, ano siya na yun? Tara, H-A-B. H-A-B. Oh, it's you da. Killing da siya kasi kaso. Magkasibam, tingin nga siya si Ma'am. Oh, help baby, help my ex. Ano ito, da? Oh, keeps, yo. Wala nga magdalagi keeps. Ito siya. Dreaming ka, swayo. Dreaming na to, parot. Ito rin yung ka na. Dreaming. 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 Ako. Dreaming.
Inuwi yung si... Ano natakot? Barut. Bagda. Puta ka, nabukso ka na ito. Bagda to. Bank. Dito ka ng bank. Diyan Karang na. itong ano. Pag-umit si Scarlett. Bank. Karang kaya to. Pinadali mo. Bagda. Kay bank. Ano yan? Tutukan mo muna. Si Scarlett pala no. Ina, si Iriya. Tingnan mo! Ano? Gina. Ay, siya ka guys! Pinakatulong ko! School. Are you sure about that? Nagpo na tayo. Ay, puta nila. Kasi para palak-palak ko. Parang mo daw. Sorry, yes. Mayamin daw. Ano? Keep crying, Colt. Colts. Ha? Colts. Sino? Colts. Marami na. Sumbi! Okay nga niya, finish na nga. Ano siya? Ay, wala na. Papata ko ba ito? Ano ba? Saro pa ipe? Dahil na pe! Malawas ka Saro pa! Alright, ka. Wala ka na siya. Woo! Putod ko na. Magtakol kayo din na doon. Bakit? Pag-grabe. Superboy na. Yan ang yung alam mo, may stock mo na dami? Dati pa nagpapangito ka ka? Abang, ito ko na. Yung ko naman ano? Ano? Okay. Ano sumi na? Hindi ka masasali kita sa Riya. Sayo. Yun siya. Ano? Tuko ka. Magpili si Sniper. Talagang bubos ka. Ha? Ha? Ikaw, ano manay? Sumasaputan niya sa pagbinas. Ay. Ay, parang yung pitay. Hindi ka namin bilang sa kape. Pinaralig ko lang ka na ako tayo. Nangalas niya sa grupo talaga. Naburit! Sige, naburit! Hindi suwayo. Sige, doon. Ang kakain niya maubos. Ganyan, naburit. Ang sako. Yeah. Mami, naluto ng hayop na yun eh. Shit on. Ano yun? Naura. Hindi ko ako nagabuhat na siya. Pero nga, pwede na. Ano yung manamawa sa... Oo. Ubos na. Oo. Di mo nakatabang ng may bao. Pag may tumatawa,
gawin. Minsan sa mataba, nagano sila. Kaya maksukin kasi. Di mo pinamahit sa buwak sa isira. Sangayo. Ginawa na, Kira. Pinamahit sa isira. Pero, Ano, 15? 35 kwata daw gusto. Jual talaga sa pakpakan na kayo kinilas. Ay, pandoktira ka. Ayun na tayo, may lupa. Ang lupa. Ay, pati na mataba si Mura ba yung mataba? Ito, tatambling ini dua tanong. Ang saro, taga-ano? Damage naman. Happy New Year! Dapat din naginawa nga yun. Tangina, Kita nga yun. Sumago, di tinabangan ito. Ah, Ang utang. Tara. Gagod mo pa. Let's go. Uling halakhak.
Yan na. Ayop ka. Surug-surug ang mga kasama. Sige na. Sarap, no? Finger. Wala na. Patutulog. Yeah. Let's go. Sabi na dati, bakit na kasi nakay niyo na. Ikaw ang nagpapalagay niya, buwan na tanong. Bagay. Gusto dyan. Dyan. Gusto dyan. Wait. Gusto dyan. Ako dyan. So, patay sila, ano mo, tulong mo sa tuloy. Okay. Oo. Gamboy yung sipa. Ay, nene, ugutom na kahit nasira, wala kahit ano na ito ba? Boy, 2023 na boy. Nagpapalagan boy. Doon dapat sa snake. $50. Good evening. Yung magulangan pa. Something they love it ako. Dumanay, mismo. Utang ina mo. Taurot to. Dapat ako na siyang tao. Kaya malapit sa iyo. Yan, so nagano. So, ano ito? Auto basic? O ba? Aray-aray.
Tulong sila. Kailan mo sa YouTube sa ako visit. Mas mahal. Japan. Sa Chinese pala yung Chinese ang Vietnam. Ano din, kasi may something man sila ni QT, parang Flavor baga. Color lang. Bakit so atay na? Ano ito ginaon? Sa video. Bakit? Ano mo ka Okay na yun. Gabos na. Ang damage content, 50% flux age. So, ang spell amplification pa nila ba tapos long range pa. Babasa ko dito. Nung ako duman siya paano?
Halata-halata. Kung naka-reduce yung lima, nakatulong sa nakabalik sa Okay.